Midnight Man. <laughs> Magandang araw po Sir Mac at sa lahat ng tagapakinig sa channel nyo. Ako po si Marie, taga Zamboanga. May nais po akong ibahagi sa inyo. Ito ay isang nakakakilabot na pangyayari sa buhay ko na nangyari noong nakaraang taon lang. May 2022 kasama ang dalawang pinsan ko ay nagsimba kami. Yon ang unang linggo na nakabalik ulit ako sa pagsimba. Simula nung magtrabaho ako sa Negros bilang isang sales lady sa isang malaking mall doon. Limang taon akong nagtrabaho doon kaya na miss ko talaga ang lugar namin. Lalo na yung chapel. Lumaki kasi ako na naglilingkod doon bilang isang altar server. Habang nakikinig ako sa sermon ni Father, napansin ko ang anino sa likuran niya. Nung una akala ko anino niya lang kaya di ko na lang pinansin. Pero ilang minuto lang nang itinaas na ni Father ang isang kamay niya na natiling nakababa ang kamay ng anino. Hindi nagagaya ng anino ang lahat ng galaw ni Father at para bang nagtatago lang siya sa likod nito. Kaya natakot na ako dahil baka kung ano na 'yon. Bumulong ako sa pinsan ko pero pinagsabihan niya akong mamaya na raw pagkatapos ng simba dahil nakakahiyang magchismisan sa loob. Dito kasi natapos yung sinabi ko. Kaya akala niya ay chismis. Sabi ko naman hindi 'yon chismis. Pero pinatahimik niya pa rin ako. Sir Mac, ilang minuto kong tiniis ang takot ko. Hindi na kasi normal yung nangyayari. Sa kalagitnaan ng sermon ay nakita kong naglalakad ang aninong yon palabas sa chapel. Naninindig yung balahibo ko habang sinusundan yon ang tingin. Tinanong ko yung mga pinsan ko kung nakikita ba nila ang nakikita ko. Pero wala naman daw. Mag-focus na lang daw ako. At mamaya na lang daw namin pag-usapan ng lahat. Dahil nakakahiya sa iba. Ako lang kasi ang maingay nun, Sir Mac. Di ko naman masisise ang sarili ko nun. Pinipigilan ko ngang wag sumigaw. Kahit halos di ko na mapigilan ang sarili ko. Nang nakalabas na kami, Agad kong sinabi sa kanila ang nakita ko. Pero nagkatinginan na lang sila na halatang hindi naniniwala sa akin. Sabi nila baka nanibago lang ako dahil matagal akong hindi nakauwi. Nang nasa bahay na ako, Sir Mac, sinabi ko sa magulang ko ang nangyari. At sabi ng kapatid ko, may anino din daw siyang nakikitang paggala gala sa chapel na yon. At hindi ko rin alam kung kami lang dalawa ang nakakakita. O sadyang bukas lang ang third eye namin. Two weeks lang akong nagstay at bumalik din agad sa Negros. Hanggang ngayon nga Sir Mac, hindi ko pa rin talaga maipaliwanag kung ano 'yon. Kung glitch lang ba o isang kaluluwa? Hi po Sir Mac. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ben. Meron akong tatlong lalaking anak at isa na rito si Janjan. Jan. Nung mga panahong yon ay 35 years old pa lang ako. Alas 8. Naghahanda na ang asawa't mga anak ko papunta sa chapel para magsimba. Ilang minuto lang ay naiwan na akong mag-isa sa bahay. Nanood ako ng boxing sa TV. Habang nanonood nga ako ay narinig kong may nabasag sa kusina. Kaya dali-dali ko yung pinuntahan. At doon ay nakita ko si Janjan Jan na kumakain. Nasa sahig naman ang nabasag na baso. Nagtaka ko noon kasi magkasama silang lahat ng umalis. Nagbabay pa nga sa akin si Janjan. Jan. Kaya tinanong ko siya kung bakit nandon siya sa bahay. Sabi niya umuwi daw siya dahil nagugutom siya. Hindi ko lang daw siya napansin dahil aliw na aliw ako sa pinapanood ko. Pagkatapos noon iniwan ko na siyang kumakain sa kusina at bumalik na lang ako sa panonood. Sabi ko naligpitin niya yung nabasag at itapon dahil lagot siya kapag nakita siya ng mama niya. Ilang sandali pa ay sinabi ni Janja na matutulog na muna siya at agad itong pumasok sa kwarto. Nung mag-alas just na ay may kumatok sa pinto at alam ko na si Missy sa tang mga anak ko yon kasi uwi na. Eh. Pagbukas ko, nagulat ako dahil yung tatlong anak ko yung nakita ko. Balik kasama nila si Janja na noon ay nasa kwarto. Tinanong ko ang asawa ko kung bakit kasama niya si Janjan. Jan. Doon ay nalito siya sa tanong ko. At ganun din ako. Hindi ko kasi alam kung anong sasabihin ko noon. Sinabi niya na kasama niyang pumunta sa chapel si Janjan. Jan. Kaya natural ay kasama din daw niyang umuwi. Sabi ko naman sa kanya, nasa bahay lang si Janjan. Jan. At di ito sumama sa chapel kasi nagutom daw. Sumabat naman ang anak ko, si Janjan, Jan. nang marinig ang sinabi ko at sinabi nito na kasama niya ang mama niya. Hindi rin daw siya umuwi para kumain. Diba nga daw nag-almusal sila bago umalis? E sino yung Janjan na kasama ko ngayon sa bahay at nasa loob ng kwarto? Yan ang eksaktong tanong ko noon sa misis ko. Nagtaka naman ito at agad na pumunta sa kwarto at sinundan ko naman. Doon ay wala kaming ibang nakita, kundi mga gamit lang at tumingin siya sa akin ng masama. Sabing niya pinagtitripan ko raw siya. Magluto na lang daw ako, nang makakain na ang mga bata. Sir Max, sinubukan kong magpaliwanag, kaso ayaw makinig ng misis ko. Nasanay kasi yon na binibiro ko nang nasa kusina na ako. Nakita ko yung nabasag na baso sa sahig na noon pala ay hindi na Doon ko na pagtanto na di ko lang yon basta guni-guni. Di ko lang talaga maipaliwanag ng maayos kung bakit yon nangyari. Kasi sa totoo lang, imposible talaga. Ilang araw akong natulala dahil doon na napapansin naman ng misis ko. Ewan ko ba, hindi ko talaga makalimutan yon. Simula nun, walang linggo na hindi ako sumasama sa magiin ako para magsimba. Ayoko kasing maulit pa yung weirdo at nakakakilabot na pangyayari. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang sagot at itinuring ko na lang yon na isang misteryosong pangyayari sa buhay ko. Magandang araw po Sir Mac at sa lahat ng mga listeners nyo. Ako po pala si Tonton. Meron po akong share dito sa channel nyo ito ay isang totoong karanasan ko nang minsang magsimba ko sa chapel dito sa amin. Minsan lang akong magsimba kasi sobrang busy sa buhay. Madalas kasi may trabaho ako sa linggo. Nakabalik nga lang ako sa pagsisimba nang maging shota ko si Marjorie. Kada Sunday lang kami kung magkita kasi istrikto yung mga magulang niya. Pinagbabawalan pa siyang magnobyo, kaya kapag Sunday ay nagsisimba kami pareho at magkatabi ng upuan. Sa ganong paraan ay nakakausap at nakakasama ko siya. Araw ng linggo, taong 2015. Habang nagsisermon ng pari patungkol sa isang relasyon, ay napangiti kami ni Marge dahil nakarelate kami. Ilang minuto pa ay dahan-dahan ko nang hinawakan ang kamay niya at nag-holding hands na nga kami. Sir Mac, ramdam ko noon na siya na talaga ang para sa akin. Ilang sandali lang ay inayos ni Marge ang buhok niya dahilan para magtaka ko kasi dalawang kamay niya yung ginamit niya. Nagulat ako kasi magkahawak lang ang mga kamay namin at di siya bumitaw. Kaya napatingin ako sa kamay na hinawakan ko. At doon ay nakita ko ang isang maitim na kamay na may sugat-sugat pa. Dali-dali ko yun binitiwan at ilang segundo lang ay nawala na yun. Napatingin ako sa mga katabi at likuran namin pero ni isa sa kanila ay walang ganong kamay. Nagtaka naman si Marge sa naging reaksyon ko. Kaya tinanong niya ako kung anong nangyari. Pero hindi ako nakasagot. Kaya nakinig na ulit siya sa sermo ng pari. Paglabas namin ay sinabi ko sa kanya ang nangyari. At di siya naniniwala. Akala niya noon ay tinatakot ko lang siya. Sobra kasi niyang matatakotin. Pero ilang minuto ko siyang kinumbinse na totoo yun. At nang nakita niya kong seryoso sa mga sinasabi ko, naniwala na rin siya. At kahit siya ay hindi makapaniwala na posibleng mangyari ang mga bagay na yon. Paano kung ang isang bagay na walang kabuhay-buhay? ay biglang gumalaw at ngumiti sa iyo. Anong magiging reaksyon mo? Hello Sir Mac. Ako po si Ali. 28 years old. Taong 2013. Ako yung youth president sa chapel namin. Naalala ko pa, humingi ako ng permission kay Father noon kasi gusto kong magkaroon ng Bible study sa chapel at lahat ng youth ay umatend. Ramdam ko kasi noon na halos inactive na sa church ang mga youth. Agad namang pumayag si Father, kaya in-schedule ko sa Sabado ang Bible Study at sinabihan ng mga miyembro ng youth na umatend sila. Sa pagkakatanda ko, walo ang dumating. Pito ang youth at isang bata dinala kasi ni Lira ang kapatid niyang bunso na si Alexa dahil wala daw magbabantay dito. Bitbit ni Alexa ang isang manika. Medyo creepy ang manika na yon. kasi parang gamit pangkulam, dahil na rin sa magulong buhok nito at sa design at kulay. Kinakausap pa yon ni Alexa na parang kapatid niya at nang magsimula kami ay pinatahimik siya ni Lira. Ilang minuto pa ay nagsishare na kami tungkol sa naiisip at naiintindihan namin sa verse na binasa ko. Unang nagshare si Lira at ikinonekta niya ito sa buhay niya nung mga nakaraan. At doon ay nalaman ko kung bakit di na siya nagsisimba pa. Habang nagsasalita siya, Nabaling ang atensyon ko sa manika ni Alexa. Nabigla ko nang makita ang manikang yon na dumidilat at ngumingiti sa bata. Unti-unti pa nitong ginalaw ang kamay niya na mas ikinagulat ko. Di ako halos makapagsalita nun at ang nagawa ko lang ay kalabitin ang katabi ko at nanginginig na tinuro yung gumagalaw na manika bigla namang tumingin sa akin ang manikang yon at dahil doon ay sumigaw ako at tumakbo palabas ng chapel. Agad naman nila akong sinundan at napatakbo na rin para mahabol ako. Naalala ko pa Sir Mac dahil sa takot ko ay nagawa kong tumakbo ng sobrang bilis pa uwi sa bahay namin. Doon ay manginig-ninig kong niyakap si Papa na ipinagtaka niya. Halos mataranta ang pamilya ko noon kasi di nila alam kung anong nangyari sa akin at kung bakit pawis na pawis ako. Tinanong niya ako kung anong nangyari at doon ay sinabi ko ang lahat. Ilang minuto pa ay dumating na ang mga kasamahan ko at doon ay tinanong nila ako kung bakit ako tumakbo. Napahawak naman ako ng mahigpit kay Papa kasi nandun si Alexa at ang manika nito. Nakangiti itong tumingin sa akin Sir Mac at nang sinabi ko sa kanila ang lahat ay hindi sila naniwala kasi di naman daw dumidilat ang manika ni Alexa. Kapag tinitingnan nila ang manika ay talagang walang buhay ito pero kapag ako na ang tumingin ay para bang nang aasar ito. Kahit na hindi sila naniniwala sa akin ay kinuha ni Papa ang manikang yon. At agad na dinala sa likuran ng bahay namin. At doon ay binuhusan niya ng gas sa kasinunog. Iyak naman ang iyak si Alexa kasi mahal na mahal daw niya ang manika niya. Wala na raw siyang kaibigan kasi pinatay ni Papa. Nung gumabi na Sir Mac, tumabi ako sa pagtulog kina Papa at Mama. Kasi di pa rin talaga mawala sa isip ko ang manikang yon. Takot na takot pa rin talaga ako. Kinaumagahan. Habang nagwawali si Mama sa likuran ng bahay namin. Napasigaw siya at paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ni Papa. Kaya dali-dali kaming pumunta doon. At doon ay nakita namin na may mga patak ng dugo kung saan sinunog ni Papa ang manika. Ang mga patak ng dugo na yon ay nakaporma sa mga letra. At nang basahin namin ito, ang nabuong salita ay laro tayo. Ang isa pang nakakapagtaka Sir Mac, wala na doon ang manika. Sir Mac hanggang ngayon walang makapagsabi sa amin kung anong meron sa manikang yon. Hindi rin daw alam ni Lira kung sino ang nagbigay noon sa kapatid niya. Hindi na namin natagpuan yung manika at binigyan naman ni Papa si Alexa ng kapalit. Magandang araw po sa inyong lahat. Lalo na sa iyo Sir Mac. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Beth. 43 years old. Meron akong nais na ibahaging kwento sa inyo. Nangyari ito taong 2012. Nakatira ako sa tapat ng chapel. Kaya naman nakagawian ko na ang linisi ng loob at labas ng chapel. Bago at pagkatapos ng simbah parang naging pangalawang tahanan ko na 'yon. Kapag wala akong ginagawa sa bahay, pumupunta ako sa chapel para maglinis at manalangin. Araw ng Webes, Nasa loob ako para magdasal. May sakit kasi yung anak ko nung mga panahong 'yon. Kaya mangiyak-iyak akong kung sa Panginoon. Napagalingin ng anak ko ilang minuto pa ang lumipas. Narinig ko na may naglalakad papasok at umupo sa likuran ko. Marahil ay tulad ko ay magdadasal din siya. Ilang minuto pa ang lumipas ay nakarinig ako ng pag-iyak. Siguro napakabigat ng nararamdaman niya nung panahong yun. Wala akong ibang salitang narinig mula sa kanya. Puro paghagulgol lang nang tumayo na ako para makauwi na kasi maghahanda pa ako ng pananghalian. Nagulat na lang ako dahil walang tao sa likuran ko. Napakunot noo ako kasi di ako makapaniwala na nawala siya agad. Sigurado kasi akong maririnig ko yung yapak niya tulad na lang nung pumasok siya. Hindi ko na muna inisip yon at lumabas na agad nang makapagluto na ako. Paglabas na paglabas ko, nakita ko ang anak kong may sakit na nakaupo lang sa labas ng bahay namin. Agad-agad ko siyang nilapitan at tinanong kung ilang minuto na siyang nandon. At sabi niya mga tatlong minuto na raw. Tinanong ko siya kung may nakita ba siyang lumabas sa chapel. Mga ilang segundo lang ang nagdaan. Kaso ang sabi niya, wala naman daw. Sabi pa niya nakabukas naman daw ang pinto at nakikita niya yung loob. At wala daw siyang ibang nakita doon kundi ako lang. Sir Mac, ikinuwento ko sa kanya yung nangyari sa loob ng chapel. Dali-dali niya akong hinila papasok sa bahay namin at tinanong niya ulit ako tungkol sa nangyari. Sabi naman ng anak ko, kinikilabutan daw siya. Kahit na nangyari yon sa akin sa chapel ay di pa rin ako tumigil sa pagbibigay serbisyo. Dahil sa ganong paraan na ibabalik ko sa Diyos ang kanyang kabutihan. Natatakot talaga ako at kinikilabutan kapag pumapasok ako Sa chapel pero pinili ko na lang nakalimutan ang lahat. Nanatili pa rin matibay ang aking pananalig. At salamat sa Diyos, hindi na naulit ang nakakapanindig balahibong pangyayaring yon. Hello Sir Mac. Ako si Drew. Share ko lang po itong karanasan ko. Balay ganito po ang nangyari. Nagtatrabaho ako bilang security guard sa isang high school. Medyo mahigpit ang patakaran ng school na pinagtatrabahuan ko. Yun din ang dahilan kung bakit mahigpit ako sa mga estudyanteng pumapasok. Tinitiyak ko na nakasuot sila ng complete uniform at ID. Kapag wala ang isa sa mga 'yon, Obligado akong pauwiin sila. Ako kasi ang mapapagalitan ng school principal kapag may nakapasok na outsider sa school. Masyadong malaki ang skwelahan na ginagwardyahan ko. Kaya hindi ko na halos makilala ang bawat estudyante yung pumapasok. Sir Mac, tandang-tanda ko pa nun. Araw ng lunes, kaya mas naging mahigpit ako sa mga estudyante pero ang dami pa ring pasaway. Merong ayaw isara ang kanilang polo. Meron namang mga babae na ang kapal ng make-up. At ang haba ng mga hikaw. Napapakamot na lang ako sa ulo. Dahil kahit ilang beses kong sabihin sa mga estudyante ang patakaran ng school ay hindi nila iniintindi. Hanggang sa may batang lalaki na nagtangkang pumasok sa gate. Napansin ko na nakatalikod yung ID niya at natatakpan ng kanyang bag. Agad kong hinarang ang lalaking estudyante at sapilitan kong tiningnan ang ID niya. Nakita ko na ID card holder lang ang meron siya at wala ang mismong ID. Hindi lang 'yon. Nakasuot din siya ng black pants, imbis na slacks. Agad ko siyang pinandilatan ng mata at tinanong kung anong pangalan niya. Si raw si Ralph. Nagsorry siya at ipinaliwanag na naiwan niya raw ang ID niya. Nakiusap pa siya na kung pwede ay papasukin ko na lang siya ngayon. Bukas daw sisiguraduhin na niyang madadala ang kanyang ID at maayos ang uniform niya. Gustohin ko man siyang pagbigyan pero hindi pwede. Kapag araw kasi ng lunes ay umiikot sa bawat classroom ang school principal. At kapag nakita nito na hindi nakakomplete uniform ang mga estudyante ay ako ang mapapagalitan. Sinabi ko sa kanya na umuwi na lang siya para kunin ang ID niya at magbihis. Papapasukin ko naman siya kahit late na siya makabalik. Halatang na-disappoint siya, pero wala naman siyang nagawa kundi umalis. Hinintay ko siya hanggang sa tiningnan ko ang relo ko. Bandang 7.48 na ng umaga, pero wala pa rin ang estudyanteng si Ralph. Tapos biglang bumuhos ang malakas na ulan. Maulan talaga nung araw na yon. Pero signal number one lang ang inanunsyo ng pag -asa kaya may pasok pa rin hanggang sa kumidlat na nagalala ko para kay Ralph pero siguro naman meron siyang dalang payong naghintay pa rin ako hanggang 8:21 AM pero wala pa rin si Ralph baka hindi na siya darating kaya ikakandado ko na dapat ang gate pero bigla siyang sumulpot sa harapan ko Binati ko pa nga siya, pero hindi niya ako pinansin. Halatang nagmamadali siyang pumasok sa classroom dahil late na siya. Sumapit na ang tanghali at pinauwi na ang mga estudyante. Nag-decide na rin ang school principal na i-cancel na lang ang klase dahil masyadong malakas ang ulan. Dahil doon umuwi na rin ako. Kinabukasan, pagpasok ko sa school ay nagulat ako sa nabalitaan ko. Sinabi ng school principal na napilitan siyang ikansila ang klase kahapon dahil nakatanggap siya ng tawag na namatay daw ang isang estudyante na nag-aaral sa school. Binanggit niya rin na Ralph ang pangalan nito. Bumalik daw si Ralph sa bahay nito dahil nakalimutan nito ang ID. At habang papasok sa school, naabutan ito ng malakas na ulan. Wala raw itong payong kaya sumilong ito sa puno. Nagkataon naman na tinamaan ng kidlat ang puno, kaya nadamay ito at namatay. Tumaas ang balahibo ko sa katawan. Ibig sabihin, Multo pala ang batang pinagbuksan ko ng gate kahapon. Nag-offer ng prayer ang school para sa ikatatahimik ng kaluluwa ni Ralph at nag-alay kami ng mga bulaklak. Pagkatapos nun, bumalik na ako sa pwesto ko. Kinilabutan ako dahil nakita ko ulit ang kaluluwa ni Ralph. Hindi ako makapagsalita habang dumadaan siya sa harap ko. Pumasok siya sa school at tumayo kasama ng mga taong nagdadasal para sa kanya. Nakita ko siyang naglakad ulit pero bigla na lang siyang nawala sa paningin ko. Hanggang ngayon, nakokonsensya pa rin ako sa nangyari. Pero ginawa ko lang naman ang trabaho ko. Sir Mac, sa tingin mo ba, may kasalanan ba ako sa pagkamatay ni Ralph? Hi Sir Mac, tawagin mo na lang akong Ramjen. Share ko po itong kwento ko na medyo kakaiba. Sobrang tagal na nun. Pero hindi ko pa rin yon makalimutan hanggang ngayon. At sana po, mabasa nyo ito sa channel nyo. Ganito po ang nangyari. Buwan ng October nun. Taong 2009. Bad trip na battery pa ako nung gabing yon. Dahil nag-away kami ng shot ako. Naghihinala kasi siya na may ibang babae ako. Kahit wala naman siyang ebidensya at kahit nakasakay na kami sa motor ay inaaway niya pa rin ako. Mabuti na lang na ihatid ko na siya sa bahay nila. Pero naaasar pa rin ako habang nagmamaneho pa uwi. Hindi ko napigilan ang galit ko kaya huminto muna ako sa isang kalsada hanggang sa nakita ko ang isang puno. Ito ang naisip kong pagbuntunan ng galit kaya sinipa-sipa ko ito. Sumigaw pa nga ako habang nagmumura. Pero bigla akong nakarinig ng boses ng matandang lalaki. Ang sabi niya, sige lang daw. Ilabas ko lang daw ang galit ko. Hinanap ko ang pinanggalingan ng boses. Nakita ko ang isang lalaki sa tabi ng puno. Nakatalikod siya. Kaya hindi ko makita ang mukha niya. Hindi ko siya napansin kanina nang lumapit ako sa puno. Pero medyo kumalma ako dahil tinamaan ako ng hiya. Humingi ako ng sorry dahil mukhang naistorbo ko siya. Pero ayos lang daw yun. Mas magandang araw na ilabas ko ang galit ko para kapag nagmaneho ako ay kalmado na ako. Huwag daw akong tumulad sa kanya na mainit ang ulo habang nagmamaneho. Kaya na aksidente siya. Ang sagot ko naman, at least nakaligtas siya. Accident prone talaga ang kalsada na yon. Kaya nag-iingat ako sa tuwing nagmamaneho. Naging komportable ako sa kanya kaya parang barkada ko lang siya kung kausapin. Pero nagulat ako sa mga sumunod na salitang binitawan niya. Tama raw ako marami nang namatay sa kalsada na kinatatayuan namin. At isa siya sa mga yon. Masama raw ang loob niya habang nagmamaneho. Kaya sumemplang ang motor niya sa kalsada. At bumangga siya sa puno. Wala raw siyang suot na helmet noon kaya nabagok ang ulo niya. Sir Mac, akala ko joke lang yon pero halos mapasigaw ako nung humarap siya sa akin. Nakita ko kasi na may dugo ang ulo niya. Napatakbo ako dahil sa sobrang takot. Sumakay ako ng motor ko at agad na nag-drive. Diretso lang ang tingin ko. Ni hindi ko nga sinili pang side mirror dahil sa takot. Dahil sa karanasan ko, kinikilabutan ako sa tuwing mapapadaan sa kalsada na yon. Iniiwasan ko rin mapatingin sa puno. Dahil baka makita ko ulit ang kaluluwa ng matandang lalaki. Kumusta po Sir Mac? Ako po si Christine. Gusto ko lang pong i-share ang kwento ko. Napangasawa ko po si Jack. Mayaman ang pamilya nila dahil meron silang malawak na lupa sa Sambales. Tinataniman nila yon ng mga mangga at nagsusuplay sila sa mga restaurants ng prutas. Sa totoo lang, hindi boto sa akin ang mama niya. Pero dahil asawa na ako ni Jack, ay tumulong na ako sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Doon sa taniman nila ng mangga ay merong isang puno na sobrang laki. Hindi yon nagbubunga. Kaya naisip naming ipaputol na lang. Pero nagreact ang mga tauhan doon. Nakiusap sila sa amin na wag ipaputol ang puno. Bago pa kasi mabili ng mama ni Jack ang lupa, pinaniniwalaan na ng mga tao ron na binabantayan ng diwata ang puno. At kapag may sumira sa puno ay paparusahan daw ng diwata. Kahit nga ang ibang mga residente sa lugar ay binigyan kami ng babala. Pero bilang business minded, hindi namin sila pinaniwalaan. Kaya pinaputol pa rin namin ang puno. Pagkatapos nun, binayaran na namin ang mga magtotorso. Ibinenta rin namin ang puno para gawing furniture. Pero pagkatapos ng ilang araw, nagulat kami ng mabalitaan na naaksidente raw ang mga taong nagputol ng puno habang nasa biyahe. Maraming nagsabi na nagsisimula na raw sa pagpaparusa ang dibata pero hindi namin yon pinaniwalaan ni Jack kung iisipin. Pwede namang nagkataon lang ang nangyari. Kaso, kung ano-anong problema ang dumating sa amin. Nakunan ako habang ipinagbubuntis ko ang dapat sana ay panganay naming anak. Tapos na scam ng kliyente si Jack. Nagkaroon din kami ng problema sa mga restaurants na sinusuplayan namin dahil hindi na magandang klase ng mangga ang naide-deliver namin at hindi lang 'yon nagkaroon ng malalang sakit ang mother-in-law ko ilang buwan siyang nakaratay sa ospital hanggang sa namatay sir Mac dahil sa mga nangyayari naisip ko na baka totoo ang paniniwala ng mga residente na binabantayan ng diwata ang puno at dahil pinaputol namin ang puno ay nagalit siya sa amin. Kaya niya kami pinaparusahan ng ganito katindi. Kinausap ko si Jack tungkol sa concern ko. Pero hindi siya kumbinsido. Pinilit ko siyang pumunta sa pinagputulan ng puno para magtirik ng kandila. Humingi lang kami ng tawad sa diwata dahil sa maling ginawa namin nangako rin kami na papangalagaan ang ibang mga nakatanim na puno sa lupa namin. Sir Mac parang unbelievable. Pero pagkatapos naming humingi ng tawad, ay unti-unting naging maganda ang bunga ng mga puno ng mangga. At naging maayos ulit ang takbo ng negosyo. Totoo man o hindi ang diwata na tagabantay ng puno, ay may natutunan pa rin kaming mag-asawa. Dapat nakinig kami sa payo ng iba at hindi namin pinakialaman ng puno. Magandang araw Sir Mac. Ako si Pau. Sana po ay mabasa nyo ito. Maikli lang ito, pero sana po ay mapansin. Naisipan naming magkakaibigan na mag-hiking. First time kong gagawin yon. Pero mukhang exciting kaya sumama ako. Ang natatandaan ko nga nun, Black Saturday nung araw na yon. Kaya pinipigilan akong umalis ng mami ko. Malaki raw kasi ang tsansa na mapahama kaming magkakaibigan dahil malakas daw ang negative energy sa tuwing sa sapit ang Black Saturday. Imbis daw na mag-hiking kami ay dapat magsimba kami o kaya ay sumama sa padasal. Pero boring yon para sa akin kaya hindi ako nakinig sa mami ko. Sumama pa rin ako sa hiking ng mga kaibigan ko. Nakarating kami sa isang masukal na bundok at dahil first timer. Maling klase ng mga damit ang nadala ko. Nakalimutan ko ring magbaon ng sunblock. Kaya nabilad ang balat ko sa sikat ng araw. Pero worth it naman ang lahat ng yon. Dahil nang makarating kami sa toktok ng bundok, ay napakaganda ng tanawin na nakita namin. Ang lamig din ng hangin kaya medyo nabawasan ng init na nararamdaman namin nagpahinga kami sa saglit. Tapos nagsimula na kaming mag-picture taking. Kung saan-saan kami nag-post para makakuha ng magandang anggulo. Hanggang sa nakita ko ang isang puno. Kung tutuusin normal lang naman ang itsura ng puno na yon. Pero ewan ko ba, sobrang attractive ng itsura nito para sa akin. Lumapit ako sa puno at pinakiusapan ng kaibigan ko na kuhanan ako. Habang nagpo ako, naramdaman ko na parang may humawi ng buhok ko. Tumingin ako sa kaliwa ko, pero wala naman akong nakitang kamay. Hindi ko na lang yon pinansin at nagpatuloy sa pag-pose. Matapos nun, ibinalik na sa akin ng kaibigan ko ang cellphone ko chinik ko ang pictures. Pero hindi ko yan masyadong natitigan dahil nagkayayaan na kaming magmeryenda. Buti na lang may dala kaming chips at yun ang kinain namin. Sir Max hinulit naming magkakaibigan ang gala namin hanggang sa nag-decide na kaming umuwi. Pagkababa ng bundok, bumiyahe na kami pa uwi. Pagkarating sa bahay, Natulog agad ako dahil sa sobrang pagod. Nagising ako ng madaling araw. Kinuha ko ang cellphone ko para tingnan ang pictures naming magkakaibigan nung nag kami. Hindi ko nga mapigil ang umiti dahil ang galing ko mag-take ng pictures. Hanggang sa napunta ako sa solo pictures ko kung saan nakatayo ako sa puno. In fairness, na amaze ako sa photography skill ng friend ko. Sabi ko pa nga, magpapalit na ako ng profile pic sa Facebook. Pero meron akong napansin na kakaiba sa isang picture ko. Napansin ko kasi na parang may kamay na nakahawak sa buhok ko. Sir Mac, tumayo ang mga balahibo ko sa katawan. Saan nang galing ang kamay na yon? samantalang wala naman akong kasama nung nakatayo ako sa puno. Isinend ko yon sa kaibigan kong nag-take ng picture at nag-video call din kami. At tinanong ko siya kung may nakita ba siyang tao sa likod ko nung nagpapapicture ako. Pero wala naman daw. Baka raw hinawi ko ang buhok ko nung time na yon kaya parang may kamay sa picture. Pwede ko sanang paniwalaan yon pero hindi ko matandaan na ginawa ko yon. Tsaka naalala ko rin na parang may kamay na humawak sa buhok ko habang nakatayo ako doon sa puno. Naisip ko na baka may elementong nakatira sa puno. Dahil sa sobrang takot ko, dinilit ko ang lahat ng mga pictures nung gabing nag-hiking kami. At magmula nun, hindi na ako lumalabas tuwing Black Saturday. Maliban na lang kung sasama ako kay Mami para magsimba. Good day Sir Mac. Lagi po akong nakaabang sa mga kwentong ina-upload niyo. May kakaibang karanasan din po ako. At sana ay magustuhan niyo po at ng mga tagapakinig nyo. May isang babae sa lugar namin na kung tawagin nila ay Carmen Baliw. May kapansanan kasi siya sa pag-iisip. Pero hindi naman siya nananakit. Pag-ala-gala lang siya sa daan. Hindi ko alam kung bakit hindi siya kinukuha ng mga tanod ng barangay para matulungan sana siya. Naaawa kasi ako sa kanya dahil lagi siyang pinagtitripa ng mga tambay sa lugar namin. Pinapakanta siya ng mga ito o kaya ay pinapasayaw. Madalas din siyang nakatayo sa isang puno at niyayakap niya ito. Ang sabi niya, ito raw ang namatay niyang asawa. Kahit hindi ako naniniwala ay sumasang ayon na lang ako sa kanya. Hanggang sa isang araw, papasok na ako sa trabaho. Nakita ko ulit si Ate Carmen na nakayakap sa puno. Sakto kumakain ako ng tinapay na binili ko sa bakery. Nakita ko na nakatingin sa akin si Ate Carmen. Kaya nilapitan ko siya. Naisip ko na baka gusto niyang kumain. Kaya ibinigay ko sa kanya ang ibang tinapay. Nagpasalamat siya at sabi niya ay mag-ingat daw ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Baka hindi ko raw alam ay tinatraydor na ako ng asawa at kaibigan ko. Natural lang na hindi ko yon pinaniwalaan dahil alam ko na may problema sa pag-iisip si Ate Carmen. Pero makalipas ng ilang araw, sinabi sa akin ng asawa ko na buntis siya. Nagtaka ko. Dahil hindi tugma ang buwan ng pagbubuntis niya. At nung huling may nangyari sa amin, sinubukan pang magsinungaling ng asawa ko. Pero nagduda ako sa kanya. Hanggang sa aminin niya rin na magkarelasyon nga sila ng kumpare namin. Parang sinaksak ang puso ko noon Sir Mac. Yun din ang dahilan ng paghihiwalay naming mag-asawa. Hindi ko alam kung paano nahulaan ni Ate Carmen. Pero tama ang sinabi niya. Pero hindi yon ang nag-iisang pagkakataon na nagkatotoo ang sinabi ni Ate Carmen. Minsan niya ring sinabi sa akin na mag-ingat ako sa paglalakad dahil baka masagasaan ako ng itim na motor. At kinabukasan nga, habang naglalakad ako pa uwi. May dumaan na itim na motor sa gilid ko. Masyadong mabilis ang pagpapatakbo ng driver, kaya muntik na niya akong masagasaan. Sa pangalawang pagkakataon, nagkatotoo ang sinabi ni Ati Carmen. Nahihiwagaan ako kung paano niya nalalaman ang mga mangyayari. Hindi ko naman siya magawang tanungin kung dati ba siyang manghuhula. Dahil doon, hindi na ako komportable sa tuwing makakasalubong ko si Ate Carmen. Kaya umiwas ako sa kanya. Naaapektuhan kasi ang pagtatrabaho ko sa tuwing may sasabihin siya sa akin na negative. Ipinagpa sa Diyos ko na lang ang lahat. Ayoko nang malaman ang hinaharap. Kung mangyayari naman kasi ang isang bagay, ay mangyayari ito. Magandang araw po sa inyong lahat Lalo na sa iyo Sir Mac Itago mo na lang ako sa pangalang din Tagabukid nun Kaunting background lang po sa akin Ako po ay isang 35 years old at binata Tatlo po kaming magkakapatid Pero ako lang ang naiwan dito sa bukid nun Nasa Maynila kasi ang dalawa kong kapatid Dinala sila doon ng tita namin pagkatapos namatay matay yung parents namin dahil sa car accident. That was 10 years ago. Dahil 25 na naman ako noon, hindi na ako sumama sa kanila kasi kaya ko naman ang sarili ko. Bale 10 years na akong mag-isa sa buhay. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang karanasan ko noon na di ko talaga makakalimutan hanggang ngayon. Nangyari yon 7 years ago habang nagko-commute ako papuntang trabaho. Bandang alas 7 ng umaga. Nasa waiting shed na ako para mag ng masasakyan. 8am kasi yung duty ko. At sobrang strikto ang boss ko pagdating sa tamang oras ng duty. Kaya mas maigi ng maaga kaysa malate. Habang patingin-tingin ako sa relo ko, dumating yung isang matandang lalaki at umupo sa tabi ko at tinanong ako kung saan ang punta ko. Sabi ko naman sa trabaho, nasa mid-sixties, nakaputing long sleeve na may kalumaan itim na pang ibaba, nakasuot ng itim na sombrero at may kakaibang tungkod ang matandang yon. Para bang di karaniwan yon dahil ang galing ng pagkakagawa. Hindi ko na nakita yung buong mukha niya, yung ilong at bibig lang dahil natatakpan ng sombrero at nakayuko pa siya nun. Maya maya tinanong niya ulit ako kung nasaan ang pamilya ko. Sabi ko naman na wala na ang mga magulang ko at nasa Maynila ang mga kapatid ko. Tumayo ang matandang lalaki patalikod sa akin. Humakbang siya nun palayo, kaya akala ko aalis na siya, kaso nagtanong siya ulit. Ang tanong niya, bakit daw ako nagsisipag masyado, e mag-isa lang naman pala ako sa buhay. Sir Mac, di agad ako nakasagot sa tanong na yon, kasi unang beses pa lang may nagtanong ng ganun sa akin. Napaisip ako nun, bakit nga pala? Kasi sa totoo lang, halos hating gabi na ako kung makauwi sa bahay. Kasi dalawa yung trabaho ko. 5pm ang uwian namin. Tas imbes na umuwi, ay dumidiretso ako sa isa ko pang trabaho. Nang may dumaan na tricycle sa harap namin, agad-agad na pumara ang matandang yon. Pero bago siya nakaalis, ay sinabihan niya ako na di basta-basta aksidente ang nangyari sa mga magulang ko. Sinadya daw yun. Napatayo ako noon Sir Mac dahil sa sinabi niya at di ko halos maintindihan ang nararamdaman ko noon. Sinubukan kong habuli ng matandang yon. kaso mabilis tumakbo yung tricycle. Gustong gusto ko talagang tanungin siya kung paano niya nasabi yon at kung anong alam niya sa pagkamatay ng mga magulang ko at kung sino siya. Dahil doon sa sinabi niya ay bumalik sa isip ko ang mga nangyari bago at pagkatapos mamatay ng mga magulang ko. Kabilang na doon ang mga masasaya naming alaala. Sa halip na pumunta akong opisina ay naglakad ako papunta sa sementeryo kung saan nakalibing ang mga magulang ko. Naalala ko pa noon, bigla-bigla na tumulo yung mga luha ko at sinabay ang payo ng malakas na ulan. Di ko alam Sir Mac, pero may part sa sarili ko na gusto kong malaman kung sino ang pumatay sa mga magulang ko. Kung totoo bang sinadya ang pagkamatay nila. May part sa sarili ko na gusto kong maniwala sa sinabi ng matandang yon. Baka kasi sinadya talaga yon. Kaya kailangan kong makahanap ng hustisya. Simula nung araw na yon, halos di ako makatulog. Di pa rin talaga mawala sa isip ko ang sinabi ng matandang yon. Napapatanong din ako kung bakit, base sa mga tanong at mga sinabi niya sa akin nung araw na yon, ay para bang kilala niya ako at ang pamilya ko. Sino nga ba siya sa buhay namin? At ano ang alam niya? Yan ang ilan sa mga paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko. Ilang taon na ang nakakalipas Sir Mac. Pero hanggang ngayon ay di ko pa rin alam ang mga sagot sa mga tanong na yan. Pinili kong kalimutan na lang yon. Kaso minsan, lalo na kapag death anniversary ng mga magulang ko. Naaalala ko yung matandang yon sinubukan kong imbestigahan ang nangyaring aksidente. Pero wala akong lead sa nangyari. Dahil wala namang kasama ang mga magulang ko noong maaksidente na pwede sanang kunan ng testimony at nasunog pa ang sasakyan. Kaya naman tinanggap ko na lang ang nangyari. Kung sinadya man yun, ipinapaubaya ko na sa may kapal na bigyang hustisya yon. Sa ngayon po ay maayos naman ang lagay ko. Minsan kapag malawag ang schedule ko, pumupunta ako ng Maynila para makita ang mga kapatid ko. Ganun na lang ang ginagawa ko. Kasi ayaw na nilang bumalik dito sa bokidon Lalo na nung sinabi ko ang tungkol sa matandang lalaki na nakausap ko. Yan lamang po Sir Mac. Pasensya na at hindi gaanong nakakatakot ang kwento ko. Maraming salamat pa rin sa pagbabasa. Hello po Sir Mac. Itago niyo na lang ako sa pangalang Steph. May nais po akong ibahaging kwento sa inyo. Ito ay totoong naganap sa buhay ko Noong September 2014, sa harap ng bahay namin, kung saan ako nag-aabang ng masasakyan papuntang eskwelahan. Naalala ko, nagmamadali akong naghahanda noon kasi nagchat yung classmate ko. May surprise quiz daw si Mambeng, yung terror na teacher namin. Noong time na yon, akala ko a-absent ah, si ma'am. Ang narinig ko kasi sa ibang classmates ko ay nasa ospital daw kasi nagkasakit. Kaya matagal akong gumising kaso na discharge din pala agad-agad at jumuti. Ilang minuto pa ay nasa labas na ako ng bahay namin. Nagaabang ng masasakyang tricycle o kaya naman jeep. Nasa gilid lang naman ng kalsada ang bahay namin. Kaya di nagaanong pahirapan sa pag-commute tamang upulang sa silya na nasa labas habang naghihintay. Nagchat ulit yung kaklase ko. Sabi niya sinabi daw ni Ma'am Beng na absent sa long quiz, wag na raw pumasok sa klase niya kahit kailan dahil ibabagsak daw niya. Napressure ako nun kasi nalaman ko na ako lang ang wala pa doon. Nung dumating na nga si Tatay Juso, ang tricycle na sobrang close ko. Dahil sa kanya ako laging sumasakay. Ay agad akong sumakay. At sabi ko pa dalian niya sa drive, Kasi late na ako. Panaysabi ako noon na bilisan niya ang pagmamaneho. Sir Max, sobrang iba yung araw na yon. Kesa sa mga nakasanayan ko. Habang nasa biyahe kasi ay hindi nagpapatugtog si Tatay Juso ng mga pang-90s na music. Lagi naman yung may dalang speaker at halos mabingi ako sa lakas ng tugtog nun. Kaso noon ay tahimik lang. Hindi rin siya nagkukwento sa akin. Talakero pa naman yon at ang hilig mang asar. At dahil tahimik nga ay tinanong ko siya kung may problema ba siya. Kasi makikinig ako. Pero hindi siya nagsasalita. Kaya tumahimik na lang din ako kasi baka wala sa mood. Mas binilisan pa niya ang takbo at okay lang naman sa akin kasi nagmamadali talaga ako. Ilang minuto pa ang dumaan. Nakikita ko na ang skwelahan namin. At nung bababa na sana ako ay di niya tinigil ang tricycle. Dire-direcho pa rin siya sa pagpapatakbo nito. Kaya halos napasigaw na ako. Kasi nga late na ako kaso hindi talaga siya nagsasalita na para bang hindi niya ako naririnig. Sa halip ay mas pinabilis pa niya ang takbo na naging dahilan para sumigaw na ako sa takot. Paulit-ulit ko siyang sinabihan na itigil na kasi lagpas na sa eskwelahan kaso ayaw niya. Hanggang sa nabangga ang tricycle sa punong nara. Pagsigaw na lang talaga ang nagawa ko noon. At dahil sa sobrang bilis nga ng takbo, ay grabe din yung impact sa pagkakabangga. Nahulog ako sa tricycle at ang huling nakita ko na lang ay mga taong dali-daling tumakbo palapit sa amin. Nagising ako Sir Mac, tapos nasa ospital na ako. Hindi ako halos makapagsalita dahil sobrang lala nang nangyari sa akin hindi ko rin halos maigalaw ang buong katawan ko. Hinahawakan lang ni mama ang kamay ko at mangiyak-ngiyak na tinanong ako kung okay lang ba ako. Parang gusto ko tuloy sagutin ng hindi ba obvious? Sa may pinto, narinig ko yung usapan nila papa at ng isa pang lalaki. Ang lalaking yon ang isa sa mga nakakita nung nangyaring aksidente. Ayon sa kanya, Blue ang kulay ng tricycle na sinasakyan ko At walang nagmamaneho nito Yon ay taliwas sa alam ko Gusto ko sanang sabihin sa kanila na pula yon. At si Tatay Juso ang nagmamaneho Kaso hindi ko pa kaya nun Nung naging maayos na ako ay sinabi ko sa kanila ang nangyari Hindi sila halos makapaniwala sa sinabi ko kasi nung mga panahon pa lang yon, ay may lakad si Tatay Juso. Kaya imposibleng isinakay daw niya ako sa tricycle niya. Hindi niya rin daw gagawin yon, Kasi parang anak na ang turing niya sa akin. Ayon sa iba pang nakakita nung nabangga na ang tricycle, wala daw silang nakitang nagmamaneho nito. Kaya nagtaka din daw sila kung paanong umandar at nabangga ang tricycle na yon. Dahil sa nakakakilabot at nakakapagtakang pangyayaring yon, nagkulong ako sa bahay ng ilang buwan. Grabe yung tromang inabot ko. Sino ba naman ang mag-aakalang mangyayari yon? napaka bagay. Hanggang dito na lang po, Sir Mac. Maraming salamat sa pagbabasa ng kwento ko. Magandang araw po Sir Mac. Tawagin nyo na lang akong Kev. Gusto ko lang i-share itong kwento ko. August 2016. Third year pa ako nun sa kurso kong Criminology. Pauwi na ako nun galing sa klase namin. Naalala ko pa, jeep ang sinakyan ko at nakapwesto ako sa unahang upuan. Doon ang paborito kong pwesto sa jeep. Kasi kapag malapit ka sa driver, ikaw ang magiging tagaabot ng bayad at sukli. Bagay na gustong gusto ko. Kasi kahit papano ay nakakatulong ako sa driver at pasahero. Naaaliw talaga ako sa ganong bagay. Parang nagiging konduktor talaga ako kapag nagko-commute ako. Yung ibang pasahero, sinusubukan pa talagang di magbayad. Pero sinisingil ko talaga kahit di ako public servant ay kahit papaano sa kaunting paraan ay tumutulong ako. Yun na nga Sir Mac. Marami ang sakay ng jeep noon kasi last trip na. Kaya ang ginawa ko, pumasok ako sa loob at pinausog sila. Kaya sa likuran pa rin ako ng driver kapwesto. Ilang minuto pa ay may napapansin ako na babaeng nakaputi. Nakatingin siya sa akin. Umiiwas ako ng tingin sa kanya, Sir Mac. Kasi ang creepy ng mukha niya. Siguro may role play sila sa school nila. At dahil takot maiwanan ng sasakyan, ay din na nagbihis o nilinis man lang ang mukha. Napakaputla kasi ng mukha niya. Kung titingnan para siyang senior high student, siguro para sa finals nila yon kasi finals na naman ng mga senior high noon. Ang galing ng pagkaka-makeup sa kanya Sir Mac. Para talagang legit na white lady. Bagay na bagay sa kanya ang karakter niya kasi medyo malaki yung mga mata niya. Tas parang gigil na gigil kung makatingin. Medyo misteryosong white lady talaga ang itsura. Paulit-ulit ko siyang nauhuling nakatingin sa akin. Kaya naman kinuha ko na yung cellphone ko at tiningnan kung may dumiba sa mukha ko. Pero wala naman. Naalala ko pa noon, ngumiti ako sa kanya at nag pa. Pero hindi siya sumagot. Ilang minuto pa Sir Mac, may sumakay na isang babaeng pasahero. At nung pumasok na siya sa loob ng jeep ay nagulat ako dahil umupo siya sa inuupuan ng babaeng nakaputi na para bang hindi niya nakikita na may nakaupo. Hindi ako nakapagsalita nun kasi walang reaksyon yung babaeng nakaputi. Tumagos pa nga sa katawan ng babae kaya ibig sabihin hindi siya tao. Napasigaw ako na parang baliw Sir Mac. Hindi ako makapaniwala na totoong white lady pala yung nakita ko. Paulit-ulit kong sinisigaw na may multo, kahit para na akong tanga. Kaya pati yung ibang pasahero ay nataranta na rin. Kabilang na doon yung babaeng kauupo pa lang. Tinigil ni manong driver ang jeep. Kaya naman mabilis akong bumaba at tumakbo palayo. Hindi ako makapaniwala, Sir Mac, na may white lady pa pala sa panahong yun. At saka bakit ako pa ang pinakitaan at sa hindi pa inaasahang pagkakataon. Sobrang takot ang naramdaman ko nun. Sa dinami-dami ba naman ang pwede kong makita sa jeep? Multo pa. Ninitian ko pa talaga. Akala ko kasi talaga pang role play niya lang yon. Naisip ko tuloy na baka sundan ako nun. Simula nun, hindi na ako nag-commute. Natatakot kasi ako na baka maulit pa yon. Nagpapasundo na lang ako sa motor. Siguro hindi ko nakakayanin pang maulit ang pangyayaring yon. Sa lahat ng mga hirap na pinagdaanan ko noon bilang criminology student, sa white lady ako muntikan ng maihi dahil sa takot. Kumusta po Sir Mac? Tawagin nyo na lang akong Mia 26 years old Share ko lang po itong unforgettable experience namin ng tatay ko Noong 2011 Noong mga panahong yon ay 14 years old pa lang ako Third year high school That time Sir Mac Ay magkukumute lang sana ako kasi di pa nakauwi si tatay Pinapaayos kasi niya ang gulong ng sasakyan namin kasi na flat. Paalis na sana ako ng bahay nang makasalubong ko si tatay. Sabi niya maayos na raw kasi ihahatid na raw niya ako. Habang nasa biyahe kami, pinatugtog ni Papa ang paborito naming kanta. Kaya nagjuwet kami nun. Tanda ko pa, kinuha ko yung isang sapatos ko tapos ginawang Mike. Ilang minuto pa ay nadaanan namin ng sementeryo. Nakakatakot tingnan yung sementeryong yon. Sabi ng mga classmates ko, nakakakita daw sila ng multo doon. Yun ang dahilan kung bakit hatid sundo ako ni tatay kasi natatakot akong dumaan doon. Mabaga lang ang takbo ng sasakyan namin noon kasi accident prone area talaga yon at ayon sa mga naaksidente doon. May mga masasamang espiritu daw talaga doon. At ang mga yon ang dahilan ng disgrasya. Dahil takot ako Sir Mac, diretsyo lang sa kalsada ang tingin ko. Si tatay naman ay maayos lang sa pagmamaneho. Pero nagulat na lang ako nang bigla siyang nag-break. Sabi niya may nasagasaan daw siya. Kaya naman dali-dali siyang lumabas at sumunod naman ako. Paglabas namin, wala kaming nakitang tao doon o ni duguman lang. Alam ni tatay na sobrang nasaktan kung sino man yung nabangga niya. Kaya imposibleng bigla-bigla na lang mawawala yon. Dahil doon ay agad-agad akong hinawakan ni tatay at sabay kaming pumasok ulit Sa sasakyan. At agad niyang pinaandar yun. Sir Mac, nung makalagpas na kami doon sa hinintuan namin, kitang-kita ko sa side mirror na may isang lalaking duguan. Wasak ang mukha niya. Puto lang isang paa. Nakatayo lang ito at nakatanaw sa amin. Grabe yung takot ko noon, Sir Mac. Kala ko tatakasan ako ng malay. Nung nakalayo na kami sa sementeryo, sabi niya kapag tapos na daw ang klase ko, maghintay lang daw ako sa gate at huwag pumunta kung saan saan. Kitang kita ko sa mukha ni tatay ang takot at ganun din ako. Nag-alala pa ako nung time na yon Sir Mac kasi dadaan na naman si tatay doon para umuwi ng bahay. Sir Mac, nung nag 4 year high school ako nag-transfer na ako ng skwelahan. Ayoko na kasing dumaan doon sa kalsadang yon. Naikwento ko na rin kay tatay yung nakita ko. At iniiwasan niyang mangyari ulit yon. Pagkalipas ng ilang taon, alam ko sinarado na yung kalsadang yon. Kasi wala na rin dumadaan dahil nga sa takot. Marami na din kasing naaksidente doon. Yun lamang po Sir Mac. Maraming maraming salamat po. Magandang araw Sir Mac. Ako po si Jasmine at gusto kong ibahagi itong kwento ko. Natatandaan ko pa. 16 years old lang ako nung nagkaroon ako ng boyfriend. Aris po ang pangalan niya. Nakilala ko siya sa birthday ng isa kong barkada. Nung una nga, tinatawag ko siyang kuya dahil tatlong taon ang tanda niya sa akin. Madalas kaming magkita sa tuwing nagkakayaya ang magsyatang ang barkada namin. Unti-unti kaming naging close hanggang sa naging mag kami. Kung hindi niyo po alam kung ano ang MU, ang ibig sabihin noon ay mutual understanding Makalipas lang ang ilang buwan Naging boyfriend ko na si Aris Sir Mac, aminado ako na masyadong mabilis ang lahat At wala ring ligawan na nangyari Kahit may boyfriend na ako ay inilihim ko yon sa mga magulang ko Open-minded naman ang parents ko pero alam ko na magagalit sila kapag nalaman nila na may boyfriend ako. Hindi rin naman nagpuporsigi si Aris na magpakilala sa parents ko. Sir Mac, naging masaya ang relasyon namin. Napaka-sweet po ni Aris. Para sa akin ay siya ang klase ng boyfriend na papangarapin ng lahat ng mga babae. Dumating sa punto na hiniling ni Aris na ipagkaloob ko ang sarili ko sa kanya. Pumayag naman ako dahil mahal ko siya. Pakiramdam ko ay perpekto na ang lahat. Pero wala palang permanente sa mundo. Isang umaga, gumising ako na parang may kakaiba sa katawan ko. Bigla akong nag-grave ng mga maasim na pagkain at may mga pagkakataon na nagsusuka ako. Sir Mac, napansin din ng mga kaklase at kaibigan ko ang mga pagbabagong nangyayari sa akin. Madalas nga nila akong biruin na buntis ako. Nung una, hindi ko sineryoso yon. Pero napansin ko na tumataba ako. Agad kong kinausap si Aris tungkol sa sitwasyon ko. Gusto niya ring malaman kung buntis ako. Kaya nung magkita kami ay binilhan niya ako ng pregnancy test kit. Pagkarating sa bahay, nagpunta ako sa CR at binasa ang instruction kung paano gamitin ang pregnancy test kit. Sir Max, sobrang kabado ako nun. Nagdasal ako na sana hindi ako buntis. Pero nang tingnan ko ang pregnancy test kit ay dalawang linya ang nakita ko. Kumpirmado. Nagdadalang tao ako. Tinawagan ko si Aris para ipaalam ang sitwasyon ko. Ang akala ko ay matutuwa siya. Pero nagalit siya sa akin. Pinagbintangan pa nga niya ako na baka iba raw ang tatay ng batang dinadala ko. Siyempre naggalit ako sa sinabi niya gusto ko sana siyang sigawan. Pero hindi ko ginawa dahil baka marinig ako ng mga magulang ko. Doon na nagsimulang magbago ang pakikitungo sa akin ni Aris. Parang hindi na siya ang lalaking minahal ko. Dumalas ang pag-aaway namin hanggang sa hiniwalayan niya ako. Sinabi ko sa kanya na kailangan niyang panagutan ng bata. Pero tumanggi siya yun na ang huli naming pagkikita dahil pinagtaguan na niya ako. Sinubukan ko siyang kontakin pero nakablak na ako sa Facebook account niya. Hindi ko na rin siya matawagan sa kanyang cellphone number. Tinanong ko ang mga kaibigan namin kung saan siya nakatira. Nang malaman ko ang address ng bahay niya ay pinuntahan ko siya. Pero nilait lang ako ng mama niya at sinabing hindi anak ni Aris ang batang dinadala ko. Napagtanto ko na matapobre pala ang pamilya ni Aris kaya kinalimutan ko na rin siya. Hindi ko alam ang gagawin ko nun. Wala akong lakas ng loob na sabihin sa mga magulang ko ang kalagayan ko. Dahil alam kong madidismaya sila. Dahil wala akong choice Humantong ako sa pinakamabigat na desisyon ng buhay ko. Naisip kong ipalaglag ang bata sa tiyan ko. Nagpatulong ako sa isang barkada ko. Kaya nakilala ko ang isang abortionista. Pagkarating namin sa bahay ng abortionista, pinahiga niya ako sa isang maliit na kama. Habang naghihintay, bigla akong nakarinig ng iyak ng isang sanggol. Tinanong ko ang aborsyonista kung may kasama ba siyang bata sa bahay. Pero ang sabi niya ay siya lang daw ang mag-isang nakatira doon. Inisip ko na lang na baka kinakabahan lang ako. Kaya kung ano-ano ang naririnig ko. Ipinikit ko na ang mga mata ko. At sinimulan na nito ang pagtanggal sa sanggol mula sa aking sinapupunan. Napaiyak ako dahil sa sobrang sakit. Bukod doon, nakokonsensya din ako sa ginawa ko. Naging mabilis ang proseso ng paglalaglag ng bata. Matapos noon, nagbayad na ako sa kaniyaya ang tropa ko na umalis. Habang nag-aabang kami ng masasakyan ay iyak ako ng iyak. Pinapatahan nga ako ng tropa ko dahil pinagtitinginan daw kami ng mga tao. Pero wala akong pakialam Sir Mac. Hanggang sa makarating ako ng bahay ay basa ang mga mata ko. Mabuti na lang, hindi pa nakakauwi ang mga magulang ko dahil nasa trabaho pa ang mga ito. Pumasok ako sa kwarto ko at doon umiyak. Maya-maya, narinig ko na may umiiyak din na sanggol. Hindi naman ako natakot Sir Mac. Naisip ko na baka yon ang multo ng batang ipinalaglag ko. Sa ngayon, nakapagtapos na ako ng kolehiyo at meron ng maayos na trabaho. At hanggang ngayon, pinagsisisihan ko pa rin ng malikong desisyon may mga pagkakataon na naririnig ko pa rin ang iyak ng sanggol. Pero sa tuwing igagala ko ang tingin sa paligid, wala naman akong nakikitang bata. Imbes na matakot, napapangiti ako sa tuwing naririnig ko ang iyak na yon. Dahil kahit hindi ko naipanganak ang sanggol, ay kasama ko pa rin siya. Hello po Sir Mac. Ako po si Trish. Sa ngayon nakatera po kami sa probinsya ng Bataan. At ikukwento ko ang kakaiba kong karanasan nung bagong lipat pa lang kami dito. Ipinanganak at sinilang talaga ako sa Pampanga. Pero nakaaway ng mama ko ang isa naming kamag-anak tungkol sa lupa ng angka namin. Iginigiit kasi nito na dapat daw sa kanya ang lupang tinitirika ng bahay namin. Nagbanta pa nga itong susunugi ng bahay namin. Natakot si mama dahil maliit pa nga ang mga kapatid ko noon. Samantalang walang lalaking magtatanggol sa amin dahil sumakabilang bahay na si papa at wala na rin kaming komunikasyon sa kanya. Hindi na kami panatag sa bahay namin, kaya nagpa si mama na lumipat sa bataan. Aaminin ko po, nahirapan akong mag-adjust dahil makikisama na naman kami sa mga bagong kapitbahay. Bukod doon, kinailangan din naming lumipat ng eskwelahan. Mabuti na lang, mabilis kong nakasundo ang kapitbahay naming si Sheena. Magkaedad lang po kami." At mas lalo pa akong natuwa dahil parehas ang university na pinapasukan namin. Lagi kaming magkasabay sa tuwing papasok at uuwi kami. Ipinakilala niya rin ako sa mga kaibigan niya. Dahil doon, lumawak ang mundo ko at hindi na ako naging mahiyain. Sir Mac, natatandaan ko pa noon. Kinailangan naming gumawa ng group project sa bahay ng kaklase namin next ko pa nga ang mama ko para ipaalam na late akong makakauwi. Actually, marami kaming magkakagrupo. Pero kakaunti lang kaming nagtutulungan. Ang iba kasi naming kagrupo ay tagaluto lang ng pansit kanton. Inabot na kami ng hating gabi sa paggawa ng project. Alam naming delikado na ang daan. Kaya nakiusap kami sa kaklase namin kung pwedeng makitulog sa kanila. Pero hindi siya pumayag dahil wala ng space sa bahay nila. Dahil doon, napilitan kami ni Sheena na umuwi na lang. Nagpaalam na kami sa parents ng kaklase namin sa umalis. Sumakay kami ng jeep sa kanagpababa sa kanto. Sir Mac, Pagkababa sa jeep ay kailangan pa naming sumakay ng tricycle para makauwi. Pero dahil hating gabi na ay wala nang nakaparadang mga tricycle. Napilitan tuloy kaming maglakad. Dahil hindi ko pa masyadong kabisado ang daan ay tinuturo sa akin ni Sheena ang direksyon. Patuloy kami sa paglalakad. Hanggang sa magreklamo na ako na masakit ang mga ko tinanong ko si Sheena kung meron ba siyang alam na shortcut. Gusto ko na kasing makauwi agad. Ang sabi niya meron daw. Pero kailangan naming tumawid sa mahabang tulay. Natatakot daw siyang dumaan doon. Dahil usap-usapan na kapag dumaan ka ron, ay maririnig mo ang multo ng mga batang umiiyak. Nagtaka ako sa sinabi niya. Kaya inusisa ko siya hanggang sa ikwento niya sa akin ang urban legend sa lugar nila. Ang sabi niya, matagal nang naitayo ang tulay na yon. May mga nagsasabi raw na habang itinatayo ang tulay ay pinatuluan ito ng dugo ng mga bata. Kaya hanggang ngayon ay matibay pa rin ito. Hindi po ako matatakotin. Kaya natawa lang ako sa sinabi ni Sheena kinumbinsi ko siya na dumaan sa tulay na yon. Sinabi ko sa kanya na wag siyang mag-alala dahil kasama niya ako. Nung una ayaw niyang pumayag hanggang sa napilit ko siya. Naglakad na po kami papunta sa shortcut na daan. Hanggang sa narating na namin ang tulay na sinasabi ni Sheena. Hinawakan ko ang kamay niya habang naglalakad dahil nanginginig siya sa takot. Sir Mac, wala naman po kaming napansin na kakaiba sa tulay na yon. Hanggang sa nakatawid na kami. Wala rin kaming narinig na batang umiiyak. Dahil doon, inasar ko si Sheena habang naglalakad kami pa uwi. Nainis nga siya sa sarili niya. Sabi niya kahit kailan ay hindi na raw siya maniniwala sa Sa multo sumang-ayon naman ako sa kanya. Sir Mac lumipas ang mga buwan. Nagkaroon ng Halloween party sa university namin. Kaya pumunta ako. Hindi ko nakasama si Sheena dahil hindi siya pinayagan ng mama niya. Mabuti na lang kabisado ko na ang daan. Kaya confident akong umuwi ng mag-isa. Sobra akong nag-enjoy sa party. Pero pagsapit ng hating gabi ay natapos na ang party kaya umuwi na ako. Tulad ng inaasahan, wala nang nakaparada na tricycle kaya napilitan akong maglakad ng mag-isa. Dumaan ako sa shortcut kung saan ando ng tulay na dating kinatatakutan ni Sheena. Binuksan ko ang flashlight ng cellphone ko at habang naglalakad ako, Nakarinig ako ng batang umiiyak. Pinilit ko yung baliwalain at ipinagpatuloy ang paglalakad. Pero habang tumatagal, lumalakas ang iyak na naririnig ko. Nagtaasan ng mga balahibo ko, Sir Mac. Naisip ko na baka totoo ang urban legend na ikinuwento ni Shene. Nagmadali po ako sa paglalakad habang tinatakpan ng tenga ko. Nang makarating sa bahay ay agad akong pumasok sa kwarto at nagdasal. Pinilit ko pong kalimutan ang nangyari. Pero kinabukasan, kumalat sa buong lugar namin ang isang nakakagulat na balita. Sir Mac, tumaas ang balahibo ko sa buong katawan. Nang malaman na natagpuan ang batang yon sa tulay na dinaanan ko kagabi kung ganon. Hindi pala multo ang narinig ko, kundi isang bata na humihingi ng tulong. Sir Mac, napagtripan daw ng mga adik ang bata hanggang sa ihulog ito sa ilalim ng tulay. Nakonsensya po ako nang malaman ko yon. Kung hindi sana ako nagpadala sa takot, ay natulungan ko pa ang batang yon. Hello Sir Mac, ako po si Irene. Matagal akong nagtrabaho sa ibang bansa bilang house cleaner. Gamit ang sweldo ko ay napag-aral ko ang mga kapatid ko. At natulungan ko ang mga magulang ko. Halos kalimutan ko na nga ang sarili ko para matulungan sila. Hanggang sa tumungtong ako sa edad na 42 ay wala pa rin akong asawa. Inudyokan ako ng kaibigan kong Filipina na mag-sign up sa isang dating app para makahanap ako ng boyfriend. Pumayag naman ako Sir Mac. Naniniwala kasi ako na kahit matanda na ako. May asim pa ako. Ipinagpatuloy ko ang pag-swipe hanggang sa makamatch ko ang isang lalaki. Jason ang pangalan niya. Halata sa profile picture niya na may edad na siya. Pero gwapo pa rin siya. Nag-message siya sa akin. At agad naman akong nagreply reply Una pa lang, inamin niya na sa akin na biyudo na siya. At may mga anak. Wala namang problema sa akin yon, Dahil mabait si Jason. Mabilis kaming nagkapalagaya ng loob. Lagi kaming magkausap sa cellphone. Hanggang sa dumating ang araw na tinanong niya ako kung anong label namin. Tinanong niya rin ako kung pwede ba kaming magkarelasyon kahit magkalayo kami. Sir Mac, matanda na ako para magpakipot pa. Kaya sinagot ko na siya. Naging masaya ang relasyon namin. Pagkatapos ng trabaho, Lagi akong excited na umuwi para makausap siya. Unti-unting naging seryoso ang relasyon namin hanggang sa sabihin niya na umuwi na lang daw ako sa Pilipinas para magkasama na kami. Mahirap kasi ang long distance relationship dahil magkaiba ang oras ng mga bansang kinalalagyan namin. Hindi na umaasa sa akin ng pamilya ko. Kaya pumayag ako sa gusto niya. Pero ang sabi ko, kailangan ko pang tapusin ang kontrata ko. Sa huli nagkasundo kaming hihintayin niya ako hanggang sa makabalik ako sa Pilipinas. Pero sa kasamaang palad, nabalitaan ko na nagkaroon ng sakit si Jason. Nagkakausa pa kami sa video call. Kaya ang akala ko ay gagaling siya. Pero lumala ang sakit niya hanggang sa namatay siya. Sir Mac, gusto ko sanang umuwi ng Pilipinas para pumunta sa burol niya. Pero hindi ako pinayagan ng employer ko. Kahit hindi ko nakita sa personal si Jason, sobra pa rin akong nasaktan dahil minahal ko siya ng totoo. Ang akala ko kami na ang para sa isa't isa. Wala nang rason para umuwi ako sa Pilipinas, kaya ipinagpatuloy ko na lang ang pagtatrabaho sa ibang bansa. At habang pinipilit kong mag-move on, ay lagi kong napapanaginipan si Jason na umiiyak. Naisip ko na namimiss ko lang siya, kaya lagi siyang dumadalaw sa panaginip ko. Gusto ko sana siyang ipagtirik ng kandila." Pero mahigpit yung ipinagbabawal ng owner ng apartment na tinitirahan ko. Isang gabi, sobrang pagod ako galing sa trabaho. Hindi na ako nakapagbihis at humiga na ako sa kama para matulog. Muli kong napanaginipan si Jason at gaya ng dati ay umiiyak siya. Nakita kong naglalakad siya papalapit sa kama ko hanggang sa tumabi siya sa akin at hinaplos ang mukha ko. Sir Mac, kahit sa panaginip ay naiyak din ako. Alam ko na pareho kaming nangihinayang sa naudlot naming relasyon. Pero mabilis ang natapos ang panaginip na yon dahil ginising ako ng kasama ko sa kwarto. Nainis pa nga ako sa kanya. Ang sabi ko, dapat hindi niya ako ginising dahil maganda ang panaginip ko. Humingi naman siya ng sorry. Ang sabi ng roommate ko ay nag-aalala siya sa akin dahil tumutulo ang luha ko. Nag-guilty tuloy ako dahil sinigawan ko siya. Kaya ako naman ang nag-sorry sa kanya. Sir Mac, pakiramdam ko ay may gustong iparating si Jason kaya natulog ako ulit para mapanaginipan siya. Pero hindi na ulit siya nagpakita sa akin nung gabing yun. Lumipas ang mga buwan. At itinuon ko na lang ang atensyon ko sa pagtatrabaho. Nagkataon na break time namin noon. Nakatanggap ako ng message mula sa account ni Jason. Nagulat ako dahil ang akala ko ay deactivated na ang account niya. Nagalangan akong mag-reply sa message dahil ang akala ko ay minumulto ako ni Jason. Mabuti na lang, agad na nagpakilala ang taong nag-message sa akin. Yun pala ang anak ni Jason na si Abby. Ang sabi niya, madalas niya raw mapanaginipan si Jason. Umiiyak daw ito at hinahanap ako. Nakiusap siya sa akin na kung pwede, ay umuwi ako sa Pilipinas upang dalawin ang puntod ni Jason. Ngayon naintindihan ko na kung bakit dumadalaw sa panaginip ko si Jason. Hanggang ngayon pala, gusto niya pa rin tuparin ang ipinangako ko noon na uuwi ako sa Pilipinas. Sir Mac, nang matapos ang kontrata ko, ay agad akong umuwi sa Pilipinas dinalaw ko ang puntod ni Jason. Sa wakas, nagkita na kami. Pero tulad ng dati, ay nasa long distance relationship pa rin kami. Dahil nasa ilalim na siya ng lupa. Hello Sir Mac Ako po si Karen At ibabahagi ko lang itong kwento ko Natatandaan ko pa nung 11 anyos lang ako Inutusan ako ng nanay ko na bumili ng suka sa tindahan Medyo liblib ang bahay namin Kaya malayo ang nilakad ko papunta sa tindahan At habang naglalakad Nilapitan ako ng isang lalaki na may edad na. Sir Mac, naamoy ko na amoy si Garilio at alak siya. Pero dahil inusente pa ko nun, ay hindi ako naghinala na may gagawin siyang masama sa akin. Tinanong ko pa nga siya kung anong kailangan niya. Pero imbes na sumagot, ay tinanong niya ko kung saan ako pupunta. Ang sabi ko ay bibili lang ako ng suka sa tindahan. Sir Mac, nakita ko siyang umiti. Sinabi niya pa na roon din daw siya pupunta. Pero naliligaw siya. Naniwala naman ako sa kanya dahil noon ko lang siya nakita sa lugar namin. Sir Mac nakiusap siya sa akin na samahan ko raw siya sa tindahan. Bibili raw kasi siya ng biskwit at soft drinks. Dahil pinalaki akong matulungin ng mga magulang ko ay pumayag ako. Itinuro ko sa kanya ang direksyon papunta sa tindahan. Tumango naman siya. Sinabi niya rin na mauna akong maglakad at susundan niya lang ako. Sa bukid kami nakatira at liblib ang daan na tinatahak namin. Pero habang naglalakad, napansin ko na sobrang bagal ng paghakbang niya. Nagtaka ko kaya lumingon ako sa kanya nakita ko na bigla siyang nataranta at may inilagay siya sa bulsa ng kanyang pantalon. Hindi ko nakita kung ano ang bagay na yon. Pero bigla akong nakaramdam ng kaba. Sir Mac, nagkunwari na lang ako na walang nakita. Binilisan ko ang paglalakad hanggang sa bigla akong tumakbo. Nung mga oras na yon nagdarasal ako na sana may makasalubong ako na tao. Pakiramdam ko kasi ay may masamang gagawin sa akin ng lalaking yon. Pero mas lalo pa akong natakot nang makita ko na hinahabol ako ng matandang lalaki. Nakangiti siya na parang may gagawing masama. Kitang kita ko pa nga na binabasa niya ang labi niya gamit ang kanyang dila. Napaiyak na lang ako dahil sa sobrang kabah. Binilisan ko ang pagtakbo habang sumisigaw ng tulong. Hanggang sa nakasalubong ko ang isang babae. Sobrang ganda niya. Muntik ko pa siyang mapagkamala na artista. Tinanong niya ako kung bakit daw ako umiiyak. Pero sinuklay niya ang buhok ko at ang sabi niya ay huwag akong matakot. Nagkataon naman na naabutan ako ng lalaking humahabol sa akin. Ilang pulgada na lang ang layo niya sa akin. Hahablutin na sana niya ang kamay ko. Pero bigla siyang sumigaw nang makita ang mukha ng babaeng nakasalubong ko. Hindi ko maintindihan kung bakit parang natakot siya sa babaeng kasama ko. Samantalang napakaamo ng mukha nito at parang hindi gagawa ng masama nakita ko na lang na kumaripas ng takbo ang lalaki habang sumisigaw dahil sa takot. Ang sabi ng magandang babae ay ligtas na ako. Pero kung gusto ko raw ay pwede niya akong samahan sa pupuntahan ko. Pumayag naman ako. Dahil natakot ako na baka bumalik ang lalaking humahabol sa akin kanina. Tinabog ko siyang ate dahil hindi ko alam ang pangalan niya. Hindi ko rin naisip na itanong. Hinawakan niya ang kamay ko at sinamahan akong maglakad papunta sa tindahan. Pagkatapos kong bumili, sinamahan niya ulit akong maglakad pa -uwi sa amin. Habang naglalakad kami ay nagtataka pa rin ako kung bakit natakot sa kanya ang lalaking humahabol sa akin kanina. Kaya naglakas loob akong tanungin siya pero hindi ko alam kung seseryosohin ko ang kanyang isinagot. Ang sabi niya kasi, nakadepende raw sa puso ng isang tao kung paano niya makikita ang mga bagay sa mundo. Dahil bata pa ako noon, hindi ko yon naintindihan. Hanggang sasabihin niya na hindi niya na raw ako masasamahan dahil may gagawin pa siya. Huwag na raw akong mangamba dahil ligtas na ang daan papunta sa amin, Tumangu man ako sa kanya. Nagpasalamat ako sa ka umalis. Nang makarating kami sa bahay ay nagtaka ang nanay ko kung bakit sobrang tagal ko bago bumalik. Sir Mac, ikinuwento ko sa kanya ang nangyari. Pati na rin ang pagligtas sa akin ng magandang babae. Ang sabi ng nanay ko, Baka guardian angel ko ang babaeng yon. Hindi ko alam kung totoo yun. Pero kahit ano pa siya, ay nagpapasalamat ako sa kanya. Simula nun, hindi na ulit nagpakita ang lalaking humabol sa akin. At hindi ko na rin nakita ang babaeng tumulong sa akin. Sa ngayon ay pamilyado na ako Sir Mac. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan si ate. Ikinuwento ko nga siya sa mga kaibigan ko. Pero pinagtatawanan lang nila ako. Baka raw kasi malikot lang ang isip ko nung bata ako. Kaya kung ano-ano ang nakita ko noon. Pero sigurado ako na totoo ang lahat ng mga nangyari. pagbati po Sir Mac. Ako si Sander. Nakatira po ako sa Tarlac. Natatandaan ko pa, mahal na araw noon kaya matagal kaming walang pasok sa trabaho. Dahil doon, nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko na magbakasyon sa Zambales. Mabuti na lang meron akong kotse. Kaya madali lang para sa amin ang bumiyahe. Gusto kasi naming puntahan ang isa sa mga sikat na resort doon. Hindi namin alam ang eksaktong lokasyon nun. Pero tiwala kaming makakarating kami doon dahil meron namang Google Maps sa cellphone namin. Sir Mac, lima po kami sa sasakyan at puro kami mga lalaki. Ipinagpatuloy ko ang pagmamaneho hanggang sa makarating kami sa lugar na tinatawag nilang Kawag Zambales. Ayon sa Google Map, ay malapit na kami sa resort na pupuntahan namin. Ipinagpatuloy ko ang pagmamaneho. Pero biglang nawala ng signal ang mga cellphone namin. Napakamot kami sa ulo dahil siguradong mahihirapan kaming mahanap ang resort. Pero wala namang kaming choice kundi ipagpatuloy ang aming biyahe. Masyado na kasing malayo kung babalik pa kami. Pero habang tinatahak namin ang daan, ay puro talahiban na lang ang nakikita namin. Niwala nga kaming nakitang bahay. Nag-usap kami ng mga kasama ko kung anong gagawin. Pero hati ang desisyon namin. Ang iba sa amin ay gusto ng umuwi. Pero ang iba naman ay gustong ituloy ang aming bakasyon dahil doon ay nagtalo sila Sir Mac. Nananatili naman akong tahimik. Ako kasi yung tipong susunod lang sa kung ano ang gusto ng nakararami. Maya-maya, nakita ko ang isang matandang babae na nakatayo sa gilid ng kalsada. Inihinto ko ang kotse sa tapat niya. Binati ko muna siya sa katinanong kung saan ang daan papunta sa resort na hinahanap namin ngumiti siya sa akin. At ang sabi niya ay ilang metro na lang ang layo namin. Itinuro pa nga niya ang direksyon papunta sa resort. Sabay-sabay kaming napanatag ng mga kasama ko. Dahil doon, nagkasundo kaming ituloy ang aming biyahe. Nagpasalamat ako sa matandang babae, saka ipinagpatuloy ang pagmamaneho. Pero pagkalipas lang ng ilang minuto, Napansin namin na napunta ulit kami sa kalsadang dinaana namin kanina. At nakatayo ulit sa gilid ng kalsada ang matandang babae na napagtanungan namin. Sir Mac, nagkatinginan kami ng mga kasama ko dahil nawiwirduhan kami sa sitwasyon. Ipinagpatuloy ko na lang ang pagmamaneho. Sigurado ako na malayo na ang narating namin. Pero nagulat kami ng mga kasama ko nang makarating ulit sa parehong kalsada at nakita na naman ang matandang babae. Kumakaway pa nga siya sa amin habang nakangiti. Sir Mac, hindi naman ako natakot nung mga oras na yon. Tsaka tanghaling tapat noon. Kaya kung may malignuman sa lugar, ay baka sa gabi pa yon magpapakita. Pero naguluhan ako kaya tinanong ko ang mga kasama ko kung ano ang gagawin. Binduliawan pa nga ako ng isang kasama ko. At ang sabi niya ay magmaneho lang daw ako. Dahil kailangan naming makaalis sa lugar na yon. Sinunod ko naman ang sinabi nito. Iniliko ko ang kotse sa isang kanto. Nagbabakasakali ako na makakarating kami sa ibang kalsada. Pero kinilabutan kami nang makita ulit ang mga talahiban at ang matandang babae. Sa pagkakataong yon ay nagtinginan kami ng mga kasama ko. Alam ko na pare-parehas kaming kinikilabutan sa nangyayari. Pero dahil puro kami lalaki, ay pilit naming nilabanan ng takot. Muli kong pinaandar ang kotse. Pero kahit anong gawin namin, ay sa isang kalsada lang kami lumalabas. Hanggang sa nagkasundo kaming hindi na lang ituloy ang aming bakasyon. Pinihit ko ang manibela para iatras ang kotse. Sir Mac, ang buong akala namin ay tuluyan na kaming makakaalis. Pero nagulat kami nang makarating pa rin kami sa parehong kalsada. Naroon pa rin ang matandang babae at nakatingin ito sa amin. Sir Mac, hindi po talaga ako matatakotin. Pero sa pagkakataong yun ay tumaas ang mga balahibo ko sa katawan ko. Huminga ako ng malalim sa kapinaharurot ko ang kotse. Bigla namang nagsalita ang isang kasama namin. Ang sabi niya baka raw pinaglalaroan kami ng engkanto. Dagdag pa niya, kailangan daw naming baliktarin ang mga suot naming damit para hindi na kami maligaw. Nung una hindi kami naniwala sa kanya. Pero hindi talaga namin mahanap ang daan palabas sa kalsada. Kaya napilitan kaming subukan ng paraang naisip niya. Hininto ko ang kotse sa isang gilid. At nagmadali kaming baliktarin ang mga kasuota namin. Pati nga ang medyas ko ay binaliktad ko. Patapos nun, ipinagpatuloy ko na ang pagbamaneho. Sa kabutihang palad, nakalabas na kami sa kalsadang kinatatakutan namin at nahanap na namin ang resort na gusto naming puntahan. Pero kahit ganun, hindi kami masyadong nag-enjoy sa bakasyon namin dahil sa nangyari matapos lang ng isa't kalahating araw ay umuwi na kami. Mabuti na lang. Sa pagkakataong yon ay hindi na kami naligaw. Good day Sir Mac. Ako si Jem. Kasapi ako sa isang organisasyon na tumutulong sa mga kababaihan. Layunin ng organisasyon namin na paunlarin ang buhay ng mga kababaihan, lalo na ang mga battered wife. Dahil aktibong miyembro ako ng organisasyon ay madalas akong mapadpad sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Hanggang isang araw, tinawagan kami ng community leader namin na si Miss Vicky Ayon sa kanya, pupunta raw kami sa isang liblib na lugar para mamigay ng mga groceries at hygiene kit sa mga kababaihan. Agad po akong pumayag dahil wala naman akong ginagawa sa bahay. Hanggang sa marating na namin ang lugar na sinasabi ni Miss Vicky. Kasama rin namin ang ibang mga miyembro ng organisasyon. Dahil marami kami, umupa si Miss Vicky ng isang minibus. Mabuti na lang kasama na sa bayad ang driver. Kaya nakatipid kami sa gastos. May mga nagbibigay ng donasyon sa amin kaya may pondo kami. Pagkababa namin sa sasakyan ay agad naming naramdaman ang init. Bukod doon, kailangan pa naming maglakad ng malayo bago marating ang komunidad na tutulungan namin. Nang makarating ay maalinsangan ang pakiramdam namin hindi naman po sa panlalait. Pero kakaiba ang amoy ng mga tao doon. Wala pa pong pandemic noon, kaya hindi ko naisip na magdala ng face mask. Pero pilit naming tiniis yun dahil ayaw naming ipakita sa mga taga roon na hindi kami komportable. Inihanda na namin ang mga groceries at hygiene kit na ipamimigay namin. Agad na nagunahan sa pila ang mga kababaihan mabuti na lang tinulungan kami ng mga tanod ng barangay para maging maayos ang pamimigay namin. Bukod doon, naghanda rin kami ng palaro para sa mga bata. Nakita namin na masaya ang mga tao sa lugar dahil sa inihatid naming tulong. Dahil sa mga ngiti nila ay nawawala ang pagod namin. At mas inspirado pa kami na tumulong. Alas 5 ng hapon nang magpasya kaming umuwi. Pero dahil liblib -lib ang komunidad na napuntahan namin, ay gabi na nang makarating kami sa kalsada kung saan nakapark ang minibus na sinakya namin. Pagkarating ay agad kaming sumakay. Pinaandar na rin ng driver ang sasakyan. Pero habang tinatahak namin ang daan ay napansin namin na paikot-ikot lang kami. Tinanong ni Miss Vicky ang driver kung bakit ang tagal naming umusad. At kinabahan kami sa isinagot nito. Inamin kasi nito na naliligo kami. Napakamot na lang ako sa ulo dahil lalo pang tatagal ang biyahe namin. Inaantok na kasi ako nun at gusto ko ng maligo. Mabuti na lang alam ni Miss Vicky ang daan kaya tinulungan niya ang driver. Pero hindi maintindihan ng driver ang instruction na ibinibigay ni Miss Vicky, kaya naligaw pa rin kami. Makalipas ang ilang oras, nagtaka kami ng iliko ng driver ang bus sa isang madilim na kalsada. Mukhang naubos na ang pasensya ni Miss Vicky, kaya nagawa niyang sigawa ng driver. Pero natahimik kaming lahat nang biglang may sumakay na mga lalaki nakasuot sila ng bonnet. Kaya hindi namin makita ang muka nila. Pabababain sana ni Miss Vicky ang mga ito. Pero nagulat kami nang biglang maglabas ng baril ang mga lalaki. Itinali pa nga nila ang kamay ng driver sa isang manibela. Nagdeklara ng hold up isa sa kanila. Kailangan daw naming ibigay ang mamahaling gamit namin kung hindi ay sasaktan nila kami. Sir Mac, nakaupo ako malapit sa bintana ng bus. Kaya nakita ko ang isang lalaki na nasa labas. Palingon-lingon ito sa paligid. Maaring yun ang lookout nila. Samantalang dalawang lalaki ang umiikot sa buong bus upang kolektahin ng mga gamit namin hindi naman nag-alinlangan ang mga kamiyembro ko na ibigay ang mga gamit nila. Sir Mac, nanginig ang buong katawan ko dahil sa sobrang takot. Hanggang sa lumapit sa amin ng isang lalaki. Iniabot ko sa kanya ang suot kong relo, cellphone at wallet ko. Pero nagmatigas ang katabi ko. Yun po si Aika. Alam ko na malakas ang personality niya. Pero hindi ko akalain na kahit sa delikadong sitwasyon ay kaya niyang maging matapang. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang bag at minura pa niya ang mga hold Dapat daw magtrabaho ang mga ito dahil malalaki naman ang katawan ng mga ito. Pilit kong pinatahimik si Aika. Pinayuhan ko siya na ibigay na lang ang bag niya. Dahil baka kung ano pang gawin sa amin ng mga holdapper. Pero hindi siya nakinig. Patuloy siya sa pagsigaw hanggang sa mapikon sa kanya ang isa sa mga holdapper. Sinabunutan siya nito at tinutukan ng baril. Natakot ako para kay Aika. Pero nanahimik lang ako dahil ayokong madamay. Bigla namang tumiklop si Aika. Nakita kong umiiyak siya habang nakikiusap sa holdapper. Napakawalan siya. Pero ang sabi ng holdapper, ibababa lang nito ang baril kapag binigay na ni Aika ang mga gamit niya. Pumayag naman si Aika. Kaya pinaupo na siya ng holdapper. Sir Mac, matapos nilang kunin ang lahat ng gusto nila ay agad na silang bumaba. Nang makalayo sila ay dun lang namin nagawang umiyak at sumigaw. Agad na kinalaga ni Miss Vicky ang driver mula sa pagkakatali. Inutusan niya ito na paanda na ang bus. Agad naman pong sumunod ang driver. Sir Mac, nagdesisyon na si Miss Vicky na wag muna kaming umuwi. Kailangan daw kasi naming i-report sa mga pulis ang nangyari. Pumayag naman kaming lahat dahil nagbabaka sakali kaming may ibabalik pa ang mga gamit namin. Lumipas ang mga araw at umusad ang imbestigasyon ng mga pulis. Nahuli na po ang mga holdapper. At nalaman din namin na kasabot pala ang driver sa nangyaring holdapan. Dahil doon ay kinasuhan din namin siya. Hello Sir Mac. Ako po si Ash. Gusto ko lang po magbahagi ng kwento. Natatandaan ko pa, nag-aaral po ako sa Angeles City ng kursong nursing noon. Nagkataon namang bakasyon namin sa kolehiyo nung tumawag ang tiyahin ko para sabihin na malala na raw ang sakit ng lola ko. Kaya kailangan naming pumunta ni mama sa probinsya para alagaan ito. Ayaw pa nga akong payagan ni Mama na sumama sa kanya. Pero nagpumilit ako dahil gusto kong magbakasyon sa probinsya namin. Hindi pa kasi ako nakakarating doon. At gusto ko ring makilala si Lola. Habang nasa biyahe kami, napansin ko na iritable si Mama. Ang sabi niya pa, kung hindi lang daw siya pinilit ng tiahin ko ay hindi na siya babalik sa probinsya nila naisip ko na baka may alitan si mama at si lola pero hindi ko na lang 'yon inintindi sir Mac hindi ko na lang po sasabihin kung saan ang probinsya namin pero kilala ang lugar na 'yon dahil maraming nagsasabi na pinamamahayan daw 'yon ng mga aswang pagkarating namin agad kaming pinapasok ng tiahin ko sa bahay ni lola pinakain niya muna kami ng tanghalian sa kanya kami dinala sa kuwarto ni Lola. Naawa ako sa kalagayan ng Lola ko dahil nakaratay na lang siya sa kama. Pero nakita ko na umiti siya habang nakatingin sa akin. Kahit nahihirapan, pilit niyang itinaas ang isang kamay at parang gusto niyang lumapit ako sa kanya. Humakbang ako papalapit sa kaumupo sa kama. Hinawakan ko ang kamay niya at sinabi ko na wag siyang mag-alala dahil aalagaan ko siya. Tumangulang naman siya sa akin. Ang sabi ng tiyahin ko, hirap na raw sa pagsasalita si Lola kaya pagpasensyahan ko na lang. Wala naman pong problema sa akin yon dahil sanay akong mag-alaga ng matatanda. Sir Max simula nun, kami na po ni Mama ang laging nagpapakain at nagpapaligo kay Lola. Aminado ako na mahirap yon, dahil lagi kaming napupuyat ni mama. Pero kahit kailan, hindi ako nagreklamo. Hanggang isang araw, narinig kong niyaya ng tsahin ko si mama na magpunta sa palengke. Pero tumanggi si mama dahil tutulungan niya raw ako na alagaan si Lola. Sinabi ko pa nga na okay lang kahit ako muna ang mag-alaga kay Lola. Pero natahimik ako nung palihim niya akong pinandilata ng mata. Sa huli, hindi siya napilit ng tiyahin ko na sumama. Kaya mag-isa na lang itong umalis. Ipinagpatuloy na namin ni Mama ang pag-aalaga kay Lola hanggang sa nakatulog ito. Maya-maya, sinabi ni Mama na magpunta raw kami sa bakuran para magwalis. Marami na kasing nalaglag na mga tuyong dahon sa lupa habang nagwawalis hindi pa rin mawala sa isip ko kung bakit ayaw ni mama na umalis kanina kaya tinanong ko siya ang sabi ni mama hindi niya raw ako maaring iwanan ng mag-isa dahil baka kung anong gawin sa akin ni lola ang sabi ko naman imposible 'yon dahil halos hindi na nga makagalaw si lola pero nagulat ako sa mga sumunod niyang sinabi Sir Mac, ipinagtapat niya po sa akin na may lahing aswang si Lola. Iyon nga raw ang dahilan kung bakit siya umalis sa probinsya nila noon. Pero mabait daw na klase ng aswang si Lola. At kahit kailan, hindi raw ito kumain ng tao. At dahil mamamatay na si Lola ay kailangan itong ipamana sa akin ang pagiging aswang. Upang hindi maputol ang lahing aswang nito. Pero ayaw daw ni Mama na mangyari yon. Kaya hindi niya ako iniiwanan ng mag-isa kapag nasa kwarto kami ni Lola. Imbes na matakot ay hindi ko pinaniwalaan si Mama. Laki ako sa syudad at hindi talaga ako naniniwala sa mga aswang. Pero pinayuhan pa rin ako ni Mama na mag-ingat. Lumipas ang mga araw pero wala pa rin akong naramdaman nakakaiba sa Lola ko hanggang sa isang gabi. Naalimpungatan ako. Hindi na ulit ako makatulog. Kaya nag na lang ako. Maya-maya, nakaramdam ako ng pagkauhaw kaya lumabas ako sa kwarto namin ni mama para pumunta sa kusina. At habang naglalakad, napadaan ako sa kwarto ng lola ko. Nakita ko na nakabukas ang pinto kaya lumapit ako ron para silipin si Lola. At nakita ko na nandun din ang tiyahin ko. Umiiyak ito dahil nahihirap ang huminga si Lola. Nataranta ko. Kaya sinabi ko na dapat naming dalhin sa ospital si Lola. Pero ang sabi ng chahin ko, wala nang magagawa ang mga doktor para sa kanya. Nalumaw ako dahil alam kong maari nang mamatay si Lola. Lalabas na sana ako para tawagin si Mama. Pero pinigilan ako ng chahin ko. Ang sabi niya, tulungan ko raw si Lola para makapagpahinga na ito. Tumangu naman ako. Ang sabi ko ay gagawin ko ang lahat para kay Lola. Hanggang sa inutusan niya ako na ibuka ang bibig ko at lunokin ko raw ang laway na idudura ni Lola. Pero tumanggi ako Sir Mac. Bilang nursing student, alam ko na may germs ang laway ni Lola. At maaari akong mahawa sa sakit nito. Pero kahit ganon, naging mapilit ang tsahin ko. Kinaladkad niya ako papalapit kay Lola habang pilit na ibinubuka ang bibig ko. Sir Sir Mac, unti-unti namang ibinuka ni Lola ang bibig niya. Nakita ko na parang may kung anong kumiki ng nakulay itim sa loob nun. At pilit niyang ipinapasa sa akin yon. Nakaramdam ako ng takot, kaya tinakpan ko ang buong mukha ko. Sa puntong yon naisip ko na baka totoo nga ang sabi ni mama na aswang si Lola. Mabuti na lang dumating ang mama ko pinagsisigawan niya ang lola at ang tsahin ko. Hinila niya ako papalapit sa kanya, sa kaniyakap ng mahigpit. Ang sabi niya nagpunta raw kami sa probinsya para alagaan si Lola at hindi para ipamana sa akin ang sumpa ng pamilya nila. Ang sabi naman ng tsahin ko, maawa raw kami kay Lola. Hindi raw ito makakapagpahinga hanggat hindi nito na ipapasa ang bertud ng pagiging aswang. Pero nanindigan si mama at nung gabing yon ay umalis kami sa bahay ni Lola. Simula nun, tuluyan na kaming nawala ng balita tungkol sa kanila. Sir Mac, magandang araw. Ako po si AC at gusto ko pong ibahagi itong kwento ko. 12 years old lang po ako nung nangyari ang lahat. Natatandaan ko pa, habang naglalakad ako pa uwi galing sa school, nadaanan ko ang isang sako na nakatali. Hindi ko na sana papansinin yun, pero nakarinig ako ng ingay na parang pusa na curious ako kaya binuksan ko ang sako. Medyo nahirapan lang akong gawin yon dahil napakahigpit ng pagkakatali. Nang mabuksan ko ang sako ay nakita ko ang isang itim na pusa. Sir Mac, pet lover po ako. Kaya nakaramdam ako ng awa para sa pusa. Sabi ko pa nga, napakasalbahe ng kung sino mang nag-iwan sa pusa dahil parang gusto itong patayin. Maya-maya, tumalon ito papunta sa hita ko at kiniskis ang katawan nito sa mukha ko. Napangiti ako dahil malambing ito. Naisip ko na iuwi na lang ang pusa para alagaan at pinangalanan ko itong blacky. Pagkarating sa bahay, nanlaki ang mata ng mga magulang ko nang makita nila ang karga kong Pusa. Ipinaliwanag ko sa kanila na napulot ko si Blackie at gusto ko itong alagaan. Pero tumanggi sila. Sir Mac naniniwala sa pamahiin ng mga magulang ko at sinabi nila na malas daw mag-alaga ng itim na pusa dahil maaari itong saniban ng mga engkanto o masamang espirito at maghahati daw ito ng karamdaman sa pamilyang kukupkop dito. Pilit din na kinuha ni Papa si Blackie at itinapon sa labas ng bahay. Dahil doon iyak ako ng iyak. Ang akala ko hindi ko na ulit makikita si Blackie. Pero kinagabihan, habang nagtatapon ako ng basura sa labas, ay nakita ko ito. Agad ko itong binuhat at niyakap. Sinilip ko muna ang sala at nang makita kong wala na doon ang mga magulang ko, ay palihim kong dinala ang pusa sa kwarto ko. Simula nun, palihim ko na itong inaalagaan. At kapag papasok ako sa school, sinasabihan ko si Blackie na wag lalabas sa kwarto. Natutuwa naman ako dahil sumusunod ito. At parang naiintindihan talaga nito ang sinasabi ko. Pero isang araw, Pagka-uwi ko galing sa school, narinig ko na may kaaway si Mama. Tumakbo ako papasok sa bahay at nakita ko na hinahampas niya ng bali si Blackie. Ipagtatanggol ko sana siya pero nakita ko na galit na galit ito at namumula ang mga mata. Kinabahan ako dahil baka sakmalin ni Blackie si Mama. Mabuti na lang agad itong kumalma nang makita ako at tumalon ito upang magpakarga sa akin. Iginiit ni mama na dapat daw itapon ko na si Blackie dahil magdadala nga lang daw ito ng kamalasan sa pamilya namin. Pero nagmatigas ako. Sinabi ko na walang masamang ginagawa ang alaga kong pusa. Tumakbo ako papasok sa kwarto ko. Saka tiningnan ko kung may sugat ba si Blackie. Nakahinga naman ako ng maluwag nang masiguro na ayos lang siya. Sir Mac, dahil mapilit ako ay wala nang nagawa ang mga magulang ko kundi hayaan akong alagaan si Blackie. Pero madalas pa rin nila itong pag-initan at nagre-reklamo sila na mabaho raw ang dumi nito. Hanggang sa isang araw, hindi ko makita si Blackie sa buong bahay. Kinabahan ako dahil baka muli itong itinapo ng mga magulang ko. Ipinagpatuloy ko ang paghahanap hanggang sa makarating ako sa likod ng bahay. Napangiti naman ako dahil nandun lang pala si Blackie. Nakita ko pang ang nakadagan ito sa papa ko na natutulog sa duyan. Dahan-dahan kong binuhat si Blackie dahil baka maistorbo si papa sa pagtulog Aalis na sana ako. Pero napansin ko na parang iba ang kulay ng balat ni Papa. At parang hindi siya humihinga. Nag-alala ko kaya ginising ko si Papa. Pero hindi man lang siya gumagalaw. Agad kong tinawag si Mama. Nagulat din siya nang makita ang kalagayan ni Papa. Sir Mac... Umingi kami ng tulong sa mga kapitbahay namin para dalhin sa ospital si Papa. Pero nang makarating kami sa ospital, idineklara na itong patay. Ang sabi ng doktor, atake raw sa puso ang ikinamatay ni Papa. Nagtaka kami dahil hindi namin alam na may sakit na pala siya sa puso. Nakita ko na sobrang nasaktan si Mama isinisin niya kay Blackie ang nangyari. Dapat daw mawala na ito sa bahay namin. Pero nanindigan ako na walang kinalaman si Blackie sa pagkawala ni Papa. Sir Mac, mahal ko ang alaga ko. At ayokong maniwala na malas ito. Pero sunod-sunod ang mga pagsubok na dumating sa buhay namin. Ilang araw matapos mailibing ni Papa nalugi naman ang maliit naming tindahan. Unti-unti din kaming nabaon sa utang. At dahil wala na kaming pera, napilitan akong lumipat sa public school. Umabot pa nga sa puntong pumapasok ako ng walang baon sa school. Sir Mark, tinimbang ko ng maigi ang mga nangyayari. Hanggang sa narealize ko na nagsimula ang kamalasa namin nung dumating si Blackie sa buhay namin. Mukhang totoo nga ang sabi ng mga magulang ko na malas mag-alaga ng itim na pusa. Dahil doon, nagdesisyon akong umalis kasama si Blackie. Naglakad ako ng malayo para mailigaw siya at sinigurado ko na hindi niya ako masusundan pabalik sa bahay hindi ko alam kung nagkataon lang ba. Pero pagkatapos kong mailigaw si Blackie, parang nagkaroon ng milagro dahil naging maayos na ang lahat. Nakatanggap ako ng scholarship para makapag-aral ulit sa private school at nagkaroon na ng maayos na trabaho si mama. Tinulungan din kami ng uncle ko na nagtatrabaho sa ibang bansa. Pasintabi po sa lahat ng mga may alaga na itim na pusa. Ito ay base lang sa sarili kong karanasan. At wala rin po akong intensyon na siraan ng mga minamahal niyong alaga. Kasi kahit ano pa mang kulay ng pusa yan, tayo pa rin ang magpapatakbo sa mga kanya-kanya nating buhay. Kumusta Sir Mac? Ako si Kayla At gusto ko pong ishare ang kwentong nangyari sa pinsan ko May kapitbahay po kami noon na kung tawagin namin ay Mang Edu Matandang binata po siya Malawak ang kanyang lupain At madalas namin siyang makita na nagtatanim ng mga gulay at prutas sa bakuran niya Pero hindi siya mahilig makihalubilo sa amin lagi niya lang kasama ang alaga niyang uwak. At sa tuwing makakasalubong namin siya, ay hindi man lang siya namamansin. Nung bata ko, nawiwirduhan ako sa kanya. Pero nung lumaki ako ay nakasanayan ko na ang kanyang ugali. Kung tutuusin, kakaunti lang din ang nakikipag-usap sa kanya dahil may chismis na isa siyang mangkukulam. At ginagamit niya ang alagang uwak upang manakit ng ibang tao. Hindi naman po ako naniniwala doon dahil sa pagkakaalam ko. Puro babae lang ang mga mangkukulam. Isang araw, naisip ng pinsan kong si Marlene na magluto ng tinola. Pero kulang ang nabili naming sangkap. Gusto niya kasing sahuga ng papaya ang tinola. Pero wala kaming nakita na berdeng papaya sa palengke. Hanggang sa sinabi niya sa akin na subukan daw naming manghingi kay Mang Edu. Dahil maraming bunga ang tanim nitong puno ng papaya. Ang sabi ko naman, kilala sa pagiging madamot si Mang Edu, kaya imposibleng magbigay ito. Pero pinilik niya pa rin akong pumunta sa bakura ni Mang Edu. Wala naman daw masama kung susubukan naming manghingi. Ilang beses naming tinawag ang pangalan ni Mang Edu hanggang sa lumabas ito. Maayos naman itong kinausap ni Marlene at tinanong kung pwede kaming manghingi ng bunga ng papaya. Pero hindi pumayag si Mang Edu. Sinabi pa nito na matuturo kaming magtanim para hindi kami nangihingi agad niya rin kaming pinaalis at takmang babatuhin pa ng malaking bato. Napatakbo kami ng pinsan ko dahil sa takot. Pagkarating namin sa bahay ay inis na inis ang pinsan ko. Pilit ko naman siyang pinakalma at sinabi na dapat kasi ay hindi na kami nagpunta doon. Dahil sobrang badri pang pinsan ko, ako na lang ang nagluto ng ulam namin. Kinabukasan, habang naglilinis ng bahay ay nakita ko si Marlene na tumatakbo papasok sa bahay. At marami siyang dalang mga gulay. Ang akala ko na malengke siya. Pero nagulat ako nung sinabi niya na ninakaw niya raw ang lahat ng iyon sa bakura ni Mang Edu. Sir Mac, agad ko siyang pinagsabihan na mali ang kanyang ginawa. Pinayuhan ko rin siya na ibalik ang mga ninakaw niyang gulay. Pero ayaw niya. Ang sabi pa niya, malapit na raw mabulok ang mga gulay kaya masasayang lang kung ibabalik niya pa. Pinilit ko pa siyang kumbinsihin, pero nagmatigas siya. Iniluto pa nga niya ang mga gulay na ninakaw niya at yon ang naging hapuna namin. Kinagabihan, isasara ko na sana ang bintana. Pero nagulat ako nang makita ko na nakadapo doon ang isang uwak at kamukha yon ng alagang uwak ni Mang Edu. Natakot ako kaya itinaboy ko yon. Nagmadali akong isara ang bintana. Saka tumakbo papunta sa kwarto ni Marlene. Kinuwento ko sa kanya ang nakita ko. Kahit hindi ako naniniwala sa mangkukulam. Hindi ko naiwasang makaramdam ng takot para sa pinsan ko. Pinayuhan ko siyang pumunta sa bahay ni Mang Edu at humingi ng tawad. Pero ang sabi niya, hindi naman daw siya nahuli ni Mang Edu nung ninakaw niya ang mga gulay. Kaya wala akong dapat na ipagalala. Dahil doon, hindi ko na siya pinilit. Lumabas na ako at nagpunta sa sarili kong kwarto. Kinabukasan, maaga akong gumising para pumasok sa trabaho. Hindi ko na hinintay na gumising si Marlene dahil alas 7 pa lang ng umaga. Aalis na sana ako. Pero pagbukas ko ng gate ay nakita kong lumilipad ang isang uwak sa bakura ng bahay namin. Hindi ko maipaliwanag pero bigla akong kinabahan kaya pumasok ako sa bahay at kinatok ang kwarto ni Marlene. Pero hindi siya sumasagot. Mabuti na lang hindi nakakandado ang pinto. Kaya nagawa ko yung buksan. Sir Mac nakita ko na nakadapa sa sahig si Marlene. At wala siyang malay. Napapaligiran din siya ng mga suka niya. Agad kong ginising si Marlene. Saka din nala sa isang manggagamot. Doon pa lang kasi sa uwak na bumibisita sa amin. Alam ko nang si Mang Edo ang may gawa nun sa pinsan ko. Sa kabutihang palad, naging maayos na ang lagay ng pinsan ko. Agad ko siyang tinanong kung anong nangyari sa kanya. Ang sabi niya na panaginipan niya raw na hinahampas ni Mang Edo ang tiyan niya. At pagising niya, bigla niya raw nakita ang alaga nitong uwak. Doon daw siya nagsimulang makaramdam ng pananakit ng tiyan, sa kapagsusuka Parehas kaming kinabahan ng pinsan ko. Totoo nga siguro na mangkukulam si Mang Edu. Sir Mac, natakot kami na maulit ang nangyari kay Marlene. Kaya pagkalabas niya sa ospital ay sinamahan ko siyang pumunta sa bahay ni Mang Edu para humingi ng tawad sa ginawa niya hinarap kami ng maayos ni Mang Edu. Pero hindi nito inamin ang ginawang pangkukulam kay Marlene. Pinayuhan lang nito ang pinsan ko na wag na ulit magnanakaw ng mga pananim.